Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi pong ipinapabot, mga minamahal, amen, ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, at sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, ating mga minamahal, amen, mga beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, maging sa kanila pong beloved daughter, ating beloved Ate Vines Nier, at ating mga minamahal mga bisita, ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel. Sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ngayon po, mga minamahal, ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po, mga minamahal, ay patuloy na binibigyan ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos na ating siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, at aklat ng mga salmo, sa talata po, mga minamahal, sa kabanata 92, talata 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Nasabi natin binasa, isang mabuting bagay, mga minamahal. Mabuti sa harapan ng ating dakilang Diyos na tayo po ay marunong magpasalamat, mga minamahal. Amen? Sapagkat dito po sa aklat ng unang Tesalonika, kabanata 5, talata 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Ang pagpapasalamat pala, mga minamahal, amen, ito po ay kalooban ng ating dakilang Diyos. Nais ng ating dakilang Diyos na tayo matutong magpasalamat, mga minamahal, amen, sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, tayo po'y pinagpala niya, mga minamahal, amen. Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, mga minamahal, isa tayo sa pinili, tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang atin siyang purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga pipe, nakapagsalita, bingi nakarinig, mga bulag nakakita, pilay pinalakad, mga ketong nilinis, binago ang ating mga buhay, mga minamahal, na dati-rati tayo, mga minamahal, ay magnanakaw, pusakal, mamamatay tao, mga minamahal, amen, mga drug addict, amen, mga gumon sa mga bisyo, mga talagang lasinggero, mga minamahal, amen. Subalit, binago tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At higit sa lahat, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't anong ating maigaganti, mga minamahal, amen, sapagkat wala naman tayong maibabayad sa ating dakilang Diyos, sapagkat wala tayong pag-aari dito sa ibabaw ng mundo, mga minamahal, amen. Wala tayong pag-aari, maging yung ating buhay, amen, nanggaling sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ipinahiram sa bawat isa sa atin, amen. Hiram lamang sa mahal na Pinoon ang lahat na nasa atin, mga minamahal. Amen. Yung ating kalakasan, kalusugan. Amen. Yan po ay nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan,
dapat matuto tayong magpasalamat sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kahit wala tayong ibang gagawin, mga minamahal, amen, sa araw na ito, kundi ang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na siya'y ating aawitan, pupurihin, mga minamahal, amen, sasambahin sa Espiritu at katotohanan. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, ng buong puso, at ng buong kaluluwa, mga minamahal. Meron tayong mga kamay, meron tayong mga paa, katawan, amen, gamitin po natin sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang pagpupuri, mga minamahal, ito po ay nakalulugod sa ating dakilang Diyos. Kaya nga sa langit, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Araw at gabi, mga minamahal, amen. Bawat segundo, bawat oras, bawat minuto, patuloy sa pagpupuri ang mga anak ng Diyos sa langit, mga minamahal. Kaya't kung tayo magpupuri, mga minamahal, amen, mananahan sa atin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kikilos siya sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal. Amen? Ang pagpupuri may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan sa pagpupuri. Katulad ng isang puno, ang puno kapag ito po ay sumasayaw, ito po ay nagpupuri, nalalaglag yung mga tuyong dahon, nalalaglag yung mga tuyong sanga. Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, yung ating mga problema, mga suliranin, mga karamdaman, mga minamahal, mga pagsubok na pinagdaraanan, kapag tayo nagkaisa sa pagpupuri sa mahal na Panginoon, yung ating mga daladalang mga problema, mabibigat, mga minamahal, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga karamdaman, matutulad yan doon sa mga dahon at sanga na nahuhulog sa puno kapag ito ay nagpupuri. Mahuhulog din po, mga minamahal, yung ating mga problema. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nais ng mahal na Panginoon, yung pagpupuri na ating gagawin, mga minamahal, amen, nakasulat sa aklat ng mga awit kabanata 100, talatay 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Ito po yung nais ng mahal na Panginoon na pagpupuri na ating gagawin. Kailangan sinasabi, magkaingay daw po na may kagalakan, amen, may kasiyahan, hindi napipilitan lamang. Kailangan sa pagpupuri galing sa puso, mga minamahal, amen. Kahit bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal Jesus, ang lahat po ay inihiling na tumayo o kaya ay lumuhod. Itaas po ang dalawang kamay, ipikit ang mga mata, at sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Through the earth, prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat muli, malapay noon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, malapay noon, sa dakilang pagkakataon, prebeleyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming nagawang kalikuan, malapay noon, sa aming mga kahinaan, na aming po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong banglingkod. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapay noon, bawat yung tunay yung banal na gawain sa araw na ito. Mga congregational singing, malapay noon, joyful solemn. Langisan mo po, malapay noon, ang mga beloved song leader, mga beloved assist. Langisan mo po mga magte-testify. Langisan mo po ang beloved testimony leader, malapay noon, mga mag-a-assist sa patutuo, mga kukuha na magpapatutuo. I-guide mo po, malapay noon, ang bawat isa. Langisan mo po ang mga espesyal na papuring awitin na iaali po, malapay noon, hallelujah, ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Langisan mo po sila, malapay noon. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala sa bawat isa, malapay noon.
at patuloy kami nagsusumamo, Pinoon, hallelujah, sa aming pagkakaisa, Pinoon, hallelujah, sa pagpupuri. Patuloy kami nagsusumamo na kumilos ka sa aming kalagitnaan, na ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat na yung Santong Espiritu, Pinoon. Aalisin mo po, Pinoon, hallelujah, ang mga hadlang sa aming pagdama sa yung matamis at banal na presensya. Papagtagumpayin kami sa araw na ito, Pinoon, hallelujah. Langisan mo po ang mga mag-e-exalt na giving. Pagpalain po yung mga matatapat na mga anak, na ibalik mo po ng billion-trillion time papapala sa bawat isa, na patuloy kaming tulungan, turuan, maging matapat sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagi at handog, physically, material, spiritual bless, Pinoon. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga aral sa araw na ito. Ikaw po magbigay ng mensahe na magsilbing pagkain na aming nagugutom na kaluluwa. Buksan mo po ang aming mga puso't isipan, mga pangunawa sa ebanghelyo ng kaligtasan, Pinoon. Hallelujah. Ingatan mo po ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa banal na gawain, Pinoon. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, para tingin mo po sila ng maluwalhati sa dakong ito, upang sama-sama ka naming papurin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katuruanan. At aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you the miracle so great. There is no one like you. No one else. You are great. You the miracle so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papurihan ang samba, ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papurihan ang samba, ang
palakasin mong tunay. Puso'y magkapayapaan, pag ikaw ang lagi kaakbang. Oh Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilan. Oh Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, I am weak but now I'm strong. Jesus keeps me from moving on. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee, walk with thee, walk with thee. Oh, granted Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Oh, let it be, Mother Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden share? None but thee, Mother Lord, none but thee. Oh, just and closer walk with thee, walk with thee, walk with thee. Granted Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Let it be, Mother Lord, let it be. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo, nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw
hanap niya ay tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya ay laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati
will see me in that choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, singing thanks unto the Lord in that sweet by and by. Oh, there's a choir up in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master when the Lord play all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love country music, 'cause an angel told me so. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me. I'll never forget. Yes, I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me yet. I'll never forget when I cry, you answer me. And by your stripes, you heal my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. I'll never forget. Yes, I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me yet. I'll never forget that He calls in Calvary. Oh, my Jericho, oh, my Red Sea, you meet my every need. Oh, Lord, I do believe, and I'll never forget. Yes, I'll never forget what you've done for me. Thank you so much, Daddy Jesus. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me yet. And I'll never forget. You may think it's foolish what I'm gonna say. I'm not ashamed, no, not ashamed. One day I pray, Jesus, take my sins away. And that's when I was born again. Born again, there's really been a trace in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of God.
lifted me up, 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 up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout out. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Amen. Hallelujah. Asang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritong Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritong Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos at pamaan. Kung nais mong makamtan tunay na pagmamahal, kay Jesus mo matatagpuan. Pagkat siyang tunay na nagmamahal, sino pang hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siyang tunay na nagmamahal, sino pang hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan.
Pinapilayo, pinapili Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Thank you so much, Daddy Jesus. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm being blessed. 'Cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give my new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give my new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give my new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Amen, hallelujah. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. We're together again, we're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo. Amen. Hallelujah. Magpuri kay Jesus. Sama-sama tayo. Magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo.
sa tuwa, kagalang ligayaan, mga awiting makalangit. Ibang ligaya ang sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayo'y masiglan at masaya, magkulalang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiilang sa tuwa, ligayaan, mga awiting makalangit. Na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan,
his altar, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you'll meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered round from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. Wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Hallelujah. Love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stayed within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now saved am I. I want to tell you that love lifted me. Hallelujah. Love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. Bye-bye ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. Bye-bye ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit. Amen. Hallelujah. Handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I got a Holy Ghost not in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost not in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Amen, hallelujah. And the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos sa'yo winan. Purihin sa langit sa lakas na taglay, purihin sa tulog ng trompeta.
awitan sa salinang albatira, sa pagtulog ng tambon, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya, purihin si Jesus na banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tulog ng gitara, awitan sa salinang albatira, sa pagtulog ng tambol. Amen, hallelujah, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. O si Jesus bilang ibong lumilipad, nagpupuring bulaklak sa barang, nagpupuring ang alon sa dagat, nagpupuring. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my God. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my God. Oh, there is power, power, wonder working by the blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder working by the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder working by the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working by the precious blood of the Lamb. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen.
Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My God is Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My God is Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy. Hallelujah. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga joyful song. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At atin na po nagkakaloob mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Panguna po sa malumanay na awitin nating pinamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa mga solemn songs, tayo po magtaas ng ating kamay, tayo po manalangin sa ating pinamahal na Panginoon Jesus. Opo, nakilat mo pagpala mo naman sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa hapong ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa kalayaan, hallelujah, na ikaw ay sama-sama naming purihin, pasalamatan sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat mo sa amin, na kami pinarating mong maluwalhati sa panagawain at
Dalangin po namin mahalapin ni Jesus. Hallelujah sa mga anak. Mahalapin ni Jesus. Hallelujah. Napapunta pala si mga banal na gawain maging dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Maging sa iba't ibang dakong mga outreaches sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Bayon Dagat. Magsagawa po ng midweek service. Mahalapin ni Jesus. Provide po kanila pamasahe, kanilang masakyan at para tingin mo silang maluwalhati. Mahalapin ni Jesus sa iyong banal na gawain. Mahalapin ni Jesus, kami po humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kay mahal Jesus na iyong banal dugo na wago sa krus ng Kalbaryo. At sa bugat panalangin ng mga pastor Rada Almeida, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri ng mga hadlang gawa ng diablo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare His steadfast love in the morning and Thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melody of my life. For Thou, Lord, hast made me glad by Thy works, and the works of Thy hands I sing for joy. How great are Thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are Thy works! How great are Thy works! How great are Thy works, O Lord! Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahan at katapatan. Sa saliw ng plauta at kuryapin, kulay na amin ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay ang pupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa.
mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauta at kunyapin at sa makulay na awit na aking buhay, nagagalag ako sa'yo mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di makaroon, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. Oh, how great are thy works, O Lord. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot na nakaraan, ngayon'y naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo, nilinis at inadmo mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Sa tulad ko, dugha lamang, O Panginoon. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalasan. Iniwan
di managsandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siya sa lungkot na ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo, nilinis sa inaano mo lahat ng sala ko. Hallelujah. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad ko, bukal naman. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking kaya ngayon aking ang panahon at kalagayan, iniwan ang kalagayan nitong sanlibutan.
wala kang malapitan para bang daigdig sa'yo'y binabasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya ba sa buhay ko'y sapat? Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya ka ba sa buhay ko'y sapat? Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Hallelujah. Biyaya niya Aba sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Hallelujah. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay liligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y nagtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya lumaramay. Ang Pangino'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan para ba ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Hallelujah. Biyaya niya habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Hallelujah. Hallelujah. Biyaya niya habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Hallelujah. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iba,
itulad ng iba, ang Panginoon'y tapat kailanpaman. Pag ang Diyos ay umibig, ito'y wala ng katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hallelujah, hindi ka na mangangamba, takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, iniwan mo siya ng usan, para kang tupang ligaw, hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, hallelujah, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit anong paman ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Sa aking paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang aking naranasan, kahit kay lungkot man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno man ng luha, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya ay sa sayo.
sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man lipos ng kadiliman, lakas niya isa sa'yo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Sa aking paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong darama, ang iyong mga mata ay puno man ang luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo, ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo mo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan, tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga lantay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga, kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at samain, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Hallelujah! Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga, kaligtasan ko. Dapat
dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo, ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo mo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan, tinanggap mo ang iyong kamatayan. Hallelujah. Tiniis mo ang kirot, magalatay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat mo sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. O Diyos, habang ako'y naglilingkod, lalo ako nagmamahal sa iyong lubos. Hallelujah. Sa una hanggang ngayon, kasama ka, at sa tuwina pag-ibig mo'y nadarama. Ika'y tataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag, kahit ang puso ko'y alay di pa sapat. Hallelujah. Buhay ko'y sa'yo. Ika'y tataas, purihin ka kahit sa magdamag, ang kaligtasan ay tatanggap.
sa buhay na walang hanggan. Salamat sa iyo, Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Wala hanggang pasasalamat. Hallelujah. Ang sa'yo'y ating sasabihin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Hallelujah. Wala hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabihin, maging sa ulit sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa ulit sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay ko, na para bang nag-aalala ka sa Panginoon. Nag-iisip ko kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay ko. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo ay handang tutulong sa'yo. Natitibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo.
Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Naninitibay si Yesu Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Praise Lord, hallelujah. Search me, O God, know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me.
Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Meron akong kaibigan, minamahal, marunong siyang magpatawad kahit na kanino pa. Hindi kanyang pamamayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Kapag pinapalaya, siyang tatawagan. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako nauna, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang ating puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kaawitan sa mga kabanang kaniyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang kayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ito ang lumilipad, nagpupuri, nagpasaparan, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako kayong langit, magpuri, pupurihin, pupurihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Oh, God is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal
na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon at dubling paggalang sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at maging sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating mga beloved visitors, sa ating live webcast viewers buong mundo at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. And welcome po muli sa ating midweek Wednesday worship. Mga minamahal, purihin ang ating dakilang Diyos. Salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na talagang tayo ay talagang hindi pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang ang isinagawang ika-51 anibersaryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay talagang tagumpay, mga minamahal. Kaya sa bawat isa sa atin na ating nakita, napakinggan ang mga talagang walang katapusang himala ng ating dakilang Diyos at salamat na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Praise the Lord, hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal, dahil ang sinasabi po dito sa aklat ng Epeso ng Kapitulo 5 ng talatay 20, ang sabi po dito, na kayo'y laging magpasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo sa Diyos na ating Ama. Praise the Lord, hallelujah. Na ang sabi, lagi tayong magpasalamat, mga minamahal, na talagang ito, mga minamahal, ay gawa ng ating dakilang Diyos. Maraming ginawa at gagawin pa ng ating dakilang Diyos, at ito ay ating dapat ipagpasalamat, mga minamahal, dahil ating kinalulugdan dito, mga minamahal, na ang ating dakilang Diyos ay ang ating pasasalamat, ang ating buhay na patotoo na anuman ang dakilang gawa, dakilang bagay na ginawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang ito ay ating ipahayag, ipagpasalamat, mga minamahal, na anuman ang ating kinabibilangan na talagang pananampalataya, mga minamahal, ay patuloy na gumagawa ng ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At sa hapong ito, atin pong pinaghahanda ang mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po ng ating beloved sister Lydia Tawaran, beloved brother Heherson Marquez, at ang panghuli po, ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord, hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating formal ng buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Lydia Tawaran. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen! Praise the Lord! Ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Rudy Estrada Almeida,
at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubernir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Maitni. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, aking pong pinapasalamatan ang ating pagluwas po sa ating pong 51 First Church Anniversary sa dako po ng Marikina City po minamahal, na tayo po ay pinarating po ng maluwalhati doon at nakauwi din po tayo ng maluwalhati sa ating kanya-kanyang tahanan. Amen. Praise the Gabi Lord. ng madaling araw po ng Lunes minamahal. Yan ang aking pasalamatan dahil po tayo po ay halos pagod po minamahal. Subalit tayo po ay binigyan ng physical na pangatawan na sa ating pong pagdalo minamahal. Andiyan minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon na tayo po ay nakarinig po ng mga iba-ibang testimonya doon po sa dako po ng Marikina, na yan ay nagbigay kalakasan po sa atin na napakinggan natin yung mga ibang kapatiran na nagpatotoo na mahal, na yung pong aking pong napakinggan yung isang ating kapatid na nakuryente po minamahal ng high voltage minamahal, na ang pagkaalam ng mga doktor minamahal ay patay na, subalit ito ay binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan din minamahal yung ating mga kapatid na Muslim na kumberte minamahal, na napakahirap hayuan yung mga tao na yun minamahal, subalit kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na sila po nagpabautismo, tinanggap nila ang ating pinakamahal na Panginoon. Diyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon dahil po nung Lunes po minamahal, nakaranas po ako ng pananakit po ng binti minamahal dahil po sa kapaguran po siguro minamahal. Nandiyan minamahal na napakasakit po ng aking binti minamahal, na ito ay nanigas po minamahal, na halos hindi ko po makatayo minamahal. Subalit ako'y nagsumamo po sa ating pinakamahal Panginoon na ito ay pagalingin po minamahal. Subalit andyan minamahal na ilang oras po minamahal na ako'y nagsisi sa aking mga pagkukulang po minamahal. Ito ay muling muling ibinalik po ng ating pinakamahal Panginoon yung aking pagkalakad po minamahal dahil po hindi po ang makatayo minamahal. Subalit andyan yung pinakamahal Panginoon na nag-iingat po sa atin minamahal. Amen. Praise the Lord. Minamahal, aking pinapasalamatan minamahal. Andyan minamahal na sa aking pong buhay minamahal, na nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumperte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa akin minamahal, sa aking pong pagdadrive po ng motorsiklo minamahal, na noon po minamahal na kami po sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating mga gawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, andyan na yung pong isang lalaki, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nangyari sa aming sambayan nung araw na minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng December noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din ay minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal. Praise the Lord. Na wala Hallelujah. pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal.
Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal, bagamat andyan minamahal, napakainit minamahal, subalit andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay na ang Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryong ito ay buhay, makapangyarihan at talagang nagbabago ng buhay mga minamahal na talagang ipinapakita ng ang ating dakilang Diyos ang kanyang himala na talagang nagpapagaling ng karamdaman mga minamahal at doon sa anibersaryo na ginanap mga minamahal na kung ating titignan ay talagang himala ang mga napakinggan na pinagpalang buhay na patotoo mga minamahal na alam natin na ang mga kapatid nating mga Muslim ay talagang mahirap na sila ay akayin mga minamahal, ngunit tunay na ipinakita ng ating dakilang Diyos mga minamahal na yung ating isang kapatid ay pinagaling sa kanyang kidney gallstone mga minamahal at yun ay tinunaw ng ating dakilang Diyos kaya tunay na siya ay sumampalataya sa ating dakilang Diyos na ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Lydia Tawaran at sundan ng ating beloved Brother Heherson Marquez. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, padadagil ay sa ating pinakamamalos pa rin. Amen. Praise the Lord. At ako po nagpapabo ng dobleng paggalang po sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang bawat turo ng ating mahal na Pastor Willie Almeida. Ganon din po sa Assistant Pastor Lina si Almeida. At ako rin po bumabata sa buong Almeida family. Ganon din po mga minamahal, ako rin po bumati po sa inyong lahat mga minamahal ng magandang hapon na po mga minamahal. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamalis dahil ako kinahabagan sa mga oras na ito para po ibahagi sa inyo lahat po ng himala ng ating pinakamamalis na Panginoon sa aking buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalis dahil ako pinagpala, kinahabagan mga minamahal, nakapunta po sa dako ng Marikina, nakajoin po sa ating 50th Church Anniversary mga minamahal, na tunay mga minamahal, pinagpalang anyong abang lingkod dahil nandyan mga minamahal. Sa mga patutuo ng aking narinig, mga minamahal, andyan mga minamahal na karagdagan aking pananampalataya, mga minamahal, doon sa isang nagpatutuo ng ating isang kapatiran na kasister, mga minamahal, na ito po namatay na po mga minamahal dahil overdue po ang kanyang panganak, mga minamahal. Andyan po na dinala na po yan sa morgue, mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, ang kanyang mga pamilya, mga minanampalataya, at ang kapatirang ito, mga minamahal, siya po binuhay, mga minamahal. Andyan mga minamahal na ito rin po naging nabulag po mga minamahal sa kanyang pagkamatay. Dahil andyan mga minamahal, ang sabi niya sa kanyang patutuo, mga minamahal, andyan po ang mga ugat ng kanyang mga mata, mga minamahal. Andyan po ay naputol po yan, mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon ay naghihimala, nagpapagiling, nagbubuhay ng mga patay, mga minamahal. Sa kanyang pagkabuhay, mga minamahal, yung mga ugat na yan, mga minamahal, na talagang putol-putol ay pinagdugtong po ng ating pinakamamahal Jesus. At andyan mga minamahal, ang kanyang paningin ay tinanumbalik, mga minamahal, na halos hindi po makapaniwalang ang doktor, mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, ang ating Diyos dito ay naghihimala, mga minamahal. Andyan, ang himala niya ay pinagkaloob sa ating abang lingkod, mga minamahal. Ganon din po sa mga patutuo rin po na akin na rin mga minamahal na isang
yung nahulog ang kanyang apo sa mga minamahal sa napakataas mga minamahal. Sa kanyang pagkamahulog mga minamahal, siya po inamatay mga minamahal. Pero ang alam niyo po sa kanyang pagsigaw sa pangalan ating pinakamamahal na Jesus, ang batang yan na nahulog na 5 taong gulang mga minamahal, siya po binuhay ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po sa mga himalang yan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus sa mga patutong yan mga minamahal. Nagkaragdagan ng aking pananampalataya mga minamahal. Ganon din po mga marami pong patutuo mga minamahal, mga binago mga minamahal ng kanilang mga buhay mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, muli kong sasiriwain aking ang mga ng himala ng ating pinakamamahal sa ibang lingkod mga minamahal. Andyan mga minamahal, nung una mga minamahal, bago ko po nakilala ang ating mahal na gawain, ang ating banal na gawain mga minamahal, andyan po mga minamahal, meron po akong dinadalang ibang sekta mga minamahal. Andyan nung mga panahon na yun, niyaya po ako ng aking mga mahal sa buhay dahil sila po ang unang nakakilala. Alam niyo po, andyan po ang pag-uusig ko sa ating banal na gawain. Hindi po ako naniniwala dahil nga po mga minamahal, mayroon po akong sinasamba na buong akala ko po sa gawain na nandiyon po ang totoong gawain, pero nagkamali ako mga minamahal. Andyan lagi ko silang iniusig, sabi ko ayoko yung ating banal na gawain, ayoko dito dahil nandyan na andyan mga minamahal, nagpatututo po sila mga minamahal. Sabi nila andyan mga, kapag nagkakamali po sila, andyan po ang paalala ng ating pinakamamahal Jesus. Sabi ko ayoko pong dumalo dito mga minamahal dahil konting pagkakamali andyan na talagang pinapaalalahan ka ng Panginoon. Gusto ko pong dinadalawang ko andyan kahit may pagkakasala, wala pong paalala mga minamahal, pero nagkamali ako mga minamahal dahil alam niyo mga minamahal, doon ko napatunayan nung tinanggap po ang ating pinakamamahal Jesus sa aking buhay mga minamahal. Nagpapasalamat po ako mga minamahal dahil ang paalala pala yan, andyan po pala ang pagtutuwid sa atin mga minamahal para maituwid ang ating pagkukulang, pagkakamali para itama yung mga pagkakamali natin mga minamahal. Nung tinanggap ko po ang ating pinakamahal, marami pong nabago sa ayong abang lingkod mga minamahal dahil maalala ko mga minamahal, noong mga panahon na yun mga may sinasambahan ako mga minamahal, pero andyan wala po akong takot gumawa ng mga mali sa paningin ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan na makasalimutan po ang aking paglakad mga minamahal, wala pong kabandalan sa kasuotan. Andyan mga minamahal, hindi po sa pagbaba ng aking sarili mga minamahal. Andyan mga minamahal, after service yan mga minamahal, pag nakayayaan ang mga barkada namin mga minamahal, andyan po mga minamahal, nagkakaroon po kami ng, pag may mga kaarawan na nagsisilver ng kanilang mga baldi mga minamahal, andyan nagiinuman po kami, nakalimutan namin mga minamahal, yung mga turo, yung mga napakinggan namin turo na, yung mga napakinggan namin sa banal na gawain namin dinadalan mga minamahal. Pero tunay minamahal, andyan rin po mga minamahal, nagmamura din po ako mga minamahal. Andyan ako, mayroon din po akong pag-ugali mga minamahal, hindi marunong, halos hindi marunong magpatawad, nagkikimkim ng sama ng loob sa aking puso mga minamahal, na halos isang tao mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, nung isinuko po ang aking buhay sa ating pinakamamahal sa ating banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade, alam niyo po mga minamahal, lahat ng mga kahinaan na yan, lahat ng pagkakasala niyan, binago, inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagbabago niyo sa aking buhay mga minamahal. Hindi lang lamang po yan ang pagpapalit, pinagkaloob sa ibang lingkod mga minamahal. Dito rin po pinagalang ang aking karamdaman mga minamahal. Dahil alam niyo po, maalala ko mga minamahal, nung wala pa po sa ating banal na gawain mga minamahal, mayroon po akong karamdaman, sakit sa likod mga minamahal. Mayroon akong UTI mga minamahal. Alam niyo po, pag umatake yan mga minamahal, grabe po yung kirot ng aking grabe yung kirot pag ako umihi mga minamahal. At yung pananakit ng likod ko, umiiyak po ako mga minamahal sa sobrang sakit mga minamahal. Pero alam niyo po mga minamahal, nung ako pinapabilang sa ating banal na gawain, sa aking patuloy na pagdalo mga minamahal, alam niyo po, hindi ko na malayan mga minamahal. Paglipas ng panahon mga minamahal, naalala ko na lamang yung mga karamdaman na inalis pala at pinagaling ating pinakamamahal na Jesus, na wala pong gamot na tinake mga minamahal. Hindi ko po din po ako nagpadoktor mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po sa himala na kagalingan na pinagkaloob sa ibang lingkod mga minamahal, sa mga tumubong buko sa aking masila na bahagi ng katawan mga minamahal. Andyan mga minamahal, nung una kong nalaman po yan mga minamahal, grabe yung panginginig ko, umiiyak po ako, grabe yung takot ko mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, ng mga panahon na yun, may mga kapatid ako nakakilala na sa ating banal na gawain. Andyan po ang kanilang patuloy, nagsishare sila sa akin, sinasabi nila, huwag akong matakot, huwag akong mangamba mga minamahal, dahil may Diyos silang pinaglilingkuran, Diyos ng kanilang Diyos na kahit walang gamot, walang tinitinabo, walang doktor, walang herbal, ang mga bagay na ay pagagalingin. Alam niyo po mga minamahal, although ng mga panahon na yun, lak pa rin ako ng pananampalataya na 100% ang aking pananampalataya na sa himala na ating pinagwali sa igagaling ako mga minamahal.
Andiyan pa rin na pinanghawakan ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, sa paglipas ng panahon, mga minamahal, yung mga bukol na yan, mga minamahal, dahil hindi ko na po yan pinagalaw, mga minamahal, maliban sa isang tumubo na napakalaki, mga minamahal. Alam niyo po, nung mga panahon na magpupurgod ako sa dako, magpupurgod na po ako dahil ng mga panahon na nasa abroad po ako, mga minamahal. Alam niyo po, himala po na ating pinakamamahal na Jesus, nung ako pinadoktor ng aking mahal na amo, mga minamahal, para tignan ang aking kalagayan. Dahil kasama ko po yun na nagpapacheck up, mga minamahal. Alam niyo po, himala na ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ng bukol na yan ay tinunaw, lahat ng ating pinakamamahal na Jesus. Wala pong gamot na tinik, mga minamahal. Hindi po ako nagpadoktor. Wala pong mga herbal na tinik, mga minamahal. Andyan ang himala, ang kagalingan na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus. So salamat po sa mga himala niya na pinagkalob ng ating pinakamamahal sa inyong paglingkod. Ganon din po, mga minamahal, maging sa pagbibigay. Tunay, mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Dahil alam niyo po, mga minamahal, noong mga panahon na wala pa ako sa aking banal na gawain, mga minamahal, hindi po ako nagtatapat, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, dahil nga po dalawa po yung paniniwala ko dito saka dun sa ibang gawain, mga andyan po, dinidivide ko po yun ang aking tithe sugad. Ipinapadala ko yung kalahati sa Pilipinas, yung kalahati inihulog ko dun, mga. Pero yung pala, mga ang ganong paniniwala ay mali, mga minamahal. Alam niyo po, nung ako po napabilang na po sa ating banal, andyan na po, na buong-buo na po, binibigay ko ang ating, ang lahat po ng mga pagpapala na tatanggap ko, binibigay ko po yung mga para sa malapay noon. Alam niyo po, himala po na ating pinakamamahal Jesus. Andyan, mga minahal, ang ibang lingkod, hindi lang, pinagpala po through financial, mga minahal, hindi lang sa financial, andyan, higit sa lahat, yung spiritual, mga minahal, na nagpapapana, na tunay na nakilala ko po siya sa ating banal. Andyan na binago sa kabila ng aking mapagkukulang pagkakamali. Ako pikinahabagang binago na ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Maalala ko noon, sabi ko dahil sa kabila ng ang dami kong pagkukulang talaga, pagkakamali sa ating pinakamamahal na Jesus, sabi ko, paano ako patatawarin ating pinakamamahal na Jesus? Paano ako tatanggapin sa kabila ng mga hinanakit na ginawa ko sa kanila? Pero tunay, mga minamahal, kahit gaano karamiman ang isang tao, kung nandyan isinuko po ng ating puso, at tayo nagpakumbaba ng taos po sa ating pinakamamahal na Jesus, andyan po, babaguhin tayo, andyan po, patatawarin po tayo. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil andyan kinahabagan ang inyong ibang lingkod na pabilang dito sa totoong gawain. Andyan, mga minamahal, sa kabila ng aking pag-uusig, ako pikinahabagan, mga minamahal. So hanggang dito na lang po, lahat ng pagpupuri, pagsamba, patadakil sa ating pinakamamahal na Jesus. Salamat. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Lydia Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Glory to God. Salamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Hersona Marquez and to be followed by Sister Norma Binluan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, maluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal pong Diyos po lamang. Amen. Praise the Ako po ay Lord. nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda children, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang hapon na po, mga minamahal. Nais ko pong magpasalamat sa ating pinakamahal po Jesus sa araw na ito, sa kalakasang kanya binibigay sa umagang ito, sa lahat ng mga minamahal. Nung una-una po, mga minamahal, nung di pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal po Jesus, dati-dati po ako po ay mahilig po sa mga online games, hindi po nagsusot ng may kabanalan, hindi po sumusunod sa aking mga magulang. Simula po nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus, nung ako po ay nakakilala, ako po ay binago ng ating pinakamahal po Jesus. Nung ako'y dinala ng aking beloved pinsan po, di po sa gawain ito. Yung beloved pinsan ko po iyan, mga minamahal, nung una po, di ko pa po tinanggap ang bautismo sa ating pinakamahal po Jesus. Hanggang sa yung pag-uwi po namin, mga minamahal, ang beloved pinsan ko pong iyan, mga minamahal, ay
pag pupunta po ako sa kanilang bahay, ay sinisharean po ako, mga minamahal. Hanggang sa ako po ay ako po ay mga minamahal na hallelujah, praise the Lord. Ako po ay tinanggap ko po ang bautismo sa ating pinakamahal po Jesus. Nais ko din share po sa inyo, mga minamahal, nung may alaga po akong isang aso, mga minamahal. Yung aso pong iyan, mga minamahal, ay nakagat po ako sa aking kamay at mga minamahal. Sabi niyo po nila, mga minamahal, within 14 days po, mga minamahal, ang aso po, pag ikay kinagat po, mga minamahal, ito po ay may rabies po. Yung pag wala pong 14 days po, ito po ay may rabies. Yung aso ko po, asong nakagagat po sa akin, mga minamahal, ito po ay namatay within 7 days po, mga minamahal. Hindi ko po nakalain po, mga minamahal, ito po ay akala ko po, mga minamahal, ako po ay may rabies na po, mga minamahal. Pero ako po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal po yung Jesus, na sa oras na iyan, mga minamahal, ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal po Jesus na yung rabies na po yan, yung rabies pong iyan, mga minamahal, ay matanggal po sa akin, mga minamahal. Labis ko pinapasalamat sa ating pinakamahal po yung Jesus. Wala pong nangyari po sa akin. Nandito po ako sa iyong harapan at nagte-testify po, mga minamahal. Nais ko din pong pasalamat sa ating pinakamahal po Jesus noong mga minamahal. 51 church anniversary po sa Marikina po, mga minamahal. Ako po ay nakadalo po sa mga minamahal. Labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus sa aming papunta po at pauwi po at sa kanyang pag-iingat po sa amin, mga minamahal. Hanggang dito na po, mataas sa pagpuri, pagsamba, maluwalhati, pagdadakila, at ang sa ating pinakamahal po Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Harrison. Mga minamahal na tunay na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay na binago ng ating dakilang Diyos na talagang totoo at buhay ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tunay na ang bawat isa, lahat ng dumako sa anibersaryo, mga minamahal, papunta doon ay tunay na pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos at maging sa pag-uwi, mga minamahal, ay talagang nariyan ang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos na maluwalhati na nakauwi, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Norma Binluan at maghanda po ang ating beloved choir. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ko rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved burden ambassadors. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagamat hindi po ako nakasama po sa 51-year church anniversary, andyan din po na talagang ako po rin po ay nanood po ng live. Talagang kamangha-mangha talaga ang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po yung mga patutuo po na talagang namamatay na po, binubahay po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang makikita mo talaga na talagang walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sinasamahan po tayong lagi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat dyan, dumaranas din tayo, hindi puro rosas ang ating paglilingkod. Nandyan din po ang pagsubok, karamdaman,
kawalaan, pero patuloy lang po tayong maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po yun po ang talagang pinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil andyan di po ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po yung narinig ko po na preaching po ng ating beloved brother Wildy James Almeida, talagang tayo po'y magpatuloy po sa paglilingkod po. Sino pong hindi maglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na makikita mo po ang mga himala, ang mga pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po tuwing may nagpapatuto po, talagang ninanamnam ko po ito. Talagang sabi ko po, talagang tunay po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan lagi siya, kasama po natin. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, dahil noon din po talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking vision na yan. Halos ako pinakikimarkada. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan, inalis din po ang aking bisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po noon, year 1998, mayroon din po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding po na akala ko po, oras ko na po, dahil dumating sa punto na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! So Lord, na bagaman dyan po, ako po itinagpo po sa ospital, na talagang dyan po, na ako po talagang niraspa po. Alam niyo po, pagkaraspa po sa akin, mayroon pong napakalaki po na bukol po. Yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Talagang nandyan na ginawa na lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Sa patuloy po yan na talagang ini-examine po ako, chine-check up. Sabi po ng doktor, dahil po yung bukol na yan, mayroon pa po, marami pa pong anak po na bukol po. Yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya dan po ang takot ko po noon, dahil malilit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya. Alam niyo po, sabi niya po sa akin, dahil sabi ko po sa kanya, pag namatay ako, sabi ko po, ayaw ko po magkawatak-watak ang aking mga anak dahil malilit pa po sila. Sabi ko po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, nandun nga po ako sa ospital. Sabi po ng doktor, dahil marami pong gamot na ibinigay, mga talagang dyan na marami pong nakakabit po sa akin. Sabi po ng doktor, lumabas ka muna at kayo mapahinga ng 2 linggo at kayo bumalik schedule operan. Alam niyo po, nang nandun na nga po ako sa bahay, andun po ako na nagmumukmuk. Iniisip ko yung sakit ko pong cancer sa matris. Halos ayaw ko pong gumalaw dahil naranasan ko po ang mag-bleeding na halos talagang maririnig mo po tuwing gagalaw ka. Maririnig mo po na talagang andyan na talagang parang puso po yan na talagang yun po. Natakot po ako doon dahil nung talagang nanginig na po ang aking tuhod. Hiniga ko na po. Kaya nung nandun na nga po ako sa bahay, nakahiga, halos ayaw ko pong gumalaw. Andun lamang po ako. Sabi ko sa mahal na Panginoong Jesus, mahal na Panginoong Jesus, tugtungan niyo po ang aking buhay. Maliliit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, nung sabi po ng aking beloved ate na pinasyalan po ako, sabi niya, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry.
sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Alam niyo po, nung sumama po ako, pagdating ko po sa gawain po natin, talagang nandyan ang mga kapatiran, sila po yung nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Sa bunga panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang Kagawa, andyan po na talagang nagpatuloy po ako. Alam niyo po, ngayon po, ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Naalala ko po dahil po yung narinig ko pong patotoo po. Dahil talagang nag-live din po ako. Talagang sinikap ko po na manood po. Pero andyan na talagang, sabi ko po, talagang himala po, talagang miracle po, talagang andyan na. Sabi ko po, sino po ang hindi maglilingkod sa mahal na Panginoong Jesus? Makikita mo na po ang mga himala, ang mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talaga andyan na. Bagamat andyan po, maraming pagsubok, andyan kahirapan, talagang, pero hindi po natin tinitignan, magpatuloy lang po tayo dahil po higit po na talagang yung pagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang buhay na walang hanggan, yun po ang inaasam po natin na talagang yun po, sinisikap po natin na makadalo ng 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat na mabiyay at pagpapala sa pag-iingat, sa pag-provide sa araw-araw namin pangailangan. Talaga andyan na bagaman dito po ang aking anak, pero andyan talagang sa kahabagan lang po, talagang nandyan na piniprovide lahat ng aming pangangailangan, pambayad sa kuryente, pangbayad sa tubig, pero andyan pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya nagpapabaya, nandyan lagi, kasama po natin siya sa araw-araw natin buhay po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat na mabiyay at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Totoo ang kanyang pangako na ang sabi siya ang magdadala, magbibigay ng kagalingan sa lahat ng ating karamdaman. Ang gagawin lang natin ay patuloy na maglingkod, patuloy na sumunod sa kalooban, katwiran ng ating dakilang Diyos at tunay na ang ating paglilingkod, mga minamahal. Ito ay talagang may kabuluhan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, forgive me a song. Though storm cloud darken the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend.
I can count on Him till the very end. Though some cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Our Father
Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y gulong.
ako, Jesus, kung wala ka. Maaari masahalin pa ako, nabilang kung saan natungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako mula. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Mga minamahal, patuloy tayo dumulog sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo magsumamo sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ang ating dakilang Diyos ay napakamait na Diyos. Sagana sa kamagan mga naman. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala po namin Ama, Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo mong pinakamakapangyarihan pangalan namin pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kapagan ang bawat sa amin, mahal na Panginoon. Patawarin mo kami, O Diyos, hallelujah, kapag kami nasa buwan sa mga kinahan, hallelujah. Patawarin mo kami sa iyong pagkakasala, O Diyos. Hugasan niyo po kami ng iyong kamadalmanan at tumuto, O Panginoon. Mahal na Panginoon, namin sa mong dalangin. Iyong ligapin namin papuri sa iyo, O Diyos, hallelujah. Kapagan mo kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Upang hindi magsilbing magpapala sa amin, mahal na Panginoon. Pagpalain po kami lahat, hallelujah. Maging sa mga hindi pa nakaramdam na iba't gusto na ng presensya, mahal na Panginoon. Pagpalain mo kami, O Diyos, hallelujah. Ito po sa among dalangin namin, hallelujah. Sa ulit dalangin ko namin, Panginoon, sa Pastor Paul Distrato Almeida. At namin sinasaway lahat ng uri ng hadlang, hallelujah. Cast out of the mighty Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
bless my beloved choir. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ito, tunay lakay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kung iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang magaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Palakpakan mo natin ang kamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ang praise the Lord ang pinapataas na pagpapuri, paglalati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin, beloved ordained preacher, ko Buboy Nier. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga tulot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din ako ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga bisita, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin bilang mamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po, minamahal tayo, lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos, lalo na po minamahal, hallelujah. Yung mga nanggaling ng mga Manila, minamahal, grabing pagpapala talaga minamahal. Talagang na-revive na naman ang mga Kristyano at grabing panampalataya at pagtitiwala, minamahal. Talagang salamat sa dakilang Diyos. At tunay minamahal talagang yan ang tinatawag ni minamahal, lalo na sa spiritual na bagay yan ay siksik, liglig at umaapaw minamahal. Na talagang dapat yan ay laging makamtan ng Kristyano. Na grabing panampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. At dapat lagi talagang nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, lalo na sa nalalapit ng pagbabalik ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang minamahal. Malapit na minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya, ang Kristiyano talaga minamahal, habang papalapit ng papalapit, minamahal, talagang lalo ng maging laging tapat sa ating dakilang Diyos. Tapat sa lahat ng bagay, tapat sa paglilingkod, tapat sa pagbibigay, minamahal, hallelujah. Tunay minamahal, ang pagiging tapat sa ating dakilang Diyos ay walang kalugihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na grabe magtatama sa mga Kristiyano, ang Kristiyano ay tapat, minamahal. Sabi nga ng Biblia, ang tapat na tayo mananagana ng mga pagpapala. Yan ay talagang katotohanan ng lahat ng katotohanan, minamahal. Ating pumbuksan, minamahal, ang ating banal na kasulatan. Tayo po'y dadako na po sa mga maikling pagpapaliwanag ng pagbibigay. Tayo po'y laging napapaliwanagan dahil ito ay grabing pag-ibig ng Diyos. Bagamat lagi na nating naririnig ang mga pagngangaral na ito, minamahal, paulit-ulit pa rin naniniguro ang ating pinakamamahal na Panginoon na ang mga anak ng Diyos talaga ay hindi mawalay. Naniniguro ang mga anak, ang dakilang Diyos na ang kanyang mga anak ay talagang magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya laging napapangaralan upang hindi malimutan, minamahal. Kaya minamahal, talagang ito'y grabing pagpapala. Ito'y subok na ng mga anak ng Diyos. Kaya pag yung mga anak ng Diyos, narinig ang dakong ito ng pagbibigay, minamahal, talagang grabing kagalakan. Dahil talagang grabe, bukod sa grabing kapayapaan sa puso't isipan, nandun minamahal maging ang mga buhay, minamahal magaan ang lahat ng bagay. At higit sa lahat, grabing pag-iingat ng dakilang Diyos sa mamapunta ang anak ng Diyos.
Grabing pag-ingat ng pinakamamahal na Panginoon. Grabe, talagang hindi mabayad-bayaran ng kahit anumang material na bagay, minamahal. Tunay na ganyang grabing pribileyo na ibinigay sa mga anak ng Diyos na magtamasa ng mga grabing pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ayon po dito, minamahal, sa sinabi nga po ng Ecclesiastes, hallelujah, tunay minamahal na talagang ang tao ay talagang may obligasyon sa ating dakilang Diyos. Ginawa lang ito, minamahal, hallelujah, na magkaroon obligasyon, talagang upang sundin ang mga anak ng Diyos. Ngunit ang lahat ng mga bagay na ito, minamahal, upang pagpalain lang talaga ang mga anak ng Diyos. Sabi rito sa Ecclesiastes 12:13, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal talagang lagi nang sinasabi, laging pinangangaral, talagang may katungkulan. Ang tao minamahal ay hindi nilikha para kumain, matulog, gawin ang kanyang gusto lang minamahal. Dapat talaga minamahal, ang tao ay sumusunod. Parang sa isang kwan minamahal, sa isang bahay minamahal, pag walang house rules yan minamahal, magulo yan minamahal, topsy-turvy yan, walang hindi magkakaroon ng kaayusan. Ginawa ng Diyos ang mga bagay na ito na dapat natin ganapin upang maging maayos ang lahat ng bagay. Lalo't higit yung ating mga buhay para maging maayos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Una't higit sa lahat, tayo talaga dito ang nais ayusin ng Diyos. Nais tayo talagang grabing pagpalain ng pinakamamahal na Panginoon. At kung natin daw naman palang didinggin ang utos ng dakilang Diyos, sabi nga po minamahal dito sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 28, ang talata po ay 1 hanggang 2. At mangyari kung yung didinggin na masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos at na aking niutos sa iyo sa araw na ito ay tataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung yung didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ito yung purpose, man. Na talagang lahat ng pagpapala ay aabot sa iyo, hahabulin ka pa ng mga pagpapalang ito kung iyong didinggin ang kalooban ng Diyos. Ang mga utos ng Diyos kung talagang pipilitin mong gaganapin. Nando minamahal na bagamat sa mga ganyan na sinabi ng pinakamamahal na Panginoon, nando pa rin ang grabing pagmamatigas. Kagaya nga ng ating mga magulang noong nangyari noon minamahal. Kaya nga ito lagi nating pinapaalala upang talagang malimutan na talagang yung nangyari. Kaya sabi nga ng dakilang Diyos, panumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Dahil ito'y kinalimutan talaga minamahal. At talagang kinalimutan din maipangaral sa atin, kaya nga tayo napasok sa grabing sumpa. Kaya ang ating buhay naging magulo minamahal. Puno tayo ng karamdaman, puno ng bisyo, lahat minamahal. Tayo nasa ilalim ng sumpa. Ano mang inipunin natin minamahal, useless, wala tayong naiipon minamahal. Minsan nag-iipon tayo minamahal, nandun na pampagamot lang, wala lang nauwi sa wala maging ating mga pinundar na lupa, bahay na ibebenta rin natin minamahal pag nagkaroon tayo ng karamdaman minamahal. Walang saysay ang lahat ng bagay. Tunay minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, kung wala ang Diyos sa buhay ng isang tao, walang kwenta ang buhay ng tao. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay na nagkakaroon lang talaga ng kulay ang buhay ng isang Kristiyano kung ang isang Kristiyano ay nanatili sa kanlungan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Atin laging tignan to at lagi nating isaala-ala ito minamahal upang talagang huwag natin malimutan, upang laging maging masunurin sa mga bagay na ito. Sabi nga ng Biblia, na pagkakatiwalaan sa maliit o pagkakatiwalaan sa malaki. Tunay na napakayaman ng Diyos na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng Malakias, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mahukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninakawan? Sa mga 10 bahagi at handog. Kayo nagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako sa mga bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. At aking sasawayin ng mananakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ang bunga sa di panahon sa inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo.
At tatawagin kayo ng lahat ng mga bansa na mapalad, sapagkat kayo magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lagi po natin ito naririnig, minamahal. Ngunit napakalinaw ang plano ng Diyos. Hindi plano ng Diyos na gipitin ng mga Kristiyano, kung ba't pinagkakaloob ng ikasampung bahagi tandog. Ang plano talaga ng Diyos ay gustong sumagana ang mga Kristiyano, minamahal. Naggrabing pagpapala, talagang bumuhos ang masaganang pagpapala. Talagang gusto lang ng Diyos na magkaroon, minamahal, nandun, minamahal, ang kunin lang talaga niya yung kanyang bahagi para lalong sumagana ng sumagana. Sapagkat sa totoo lang, minamahal, kailangan talaga, minamahal, na magkaroon ng pusong mapagbigay ang Kristiyano, minamahal. Dahil sa totoo lang, ang iglesia, minamahal, yan po ay nagagamit, minamahal, dito sa pamamalakayan ng salita ng Diyos. Yan ay nagagamit sa lahat ng gastusin sa church, minamahal. Lalo na po ngayon, minamahal, malapit na uli ang ating anniversary, minamahal. Nandiyan, minamahal, tayo minamahal ay maghahanda na naman marahil sa paghahayo ulit, minamahal, hallelujah. Talagang kayo'y magiging grabe, kaya magkaroon ng pasanin, minamahal. Yung ating mga pinagkakaloob, minamahal, yan ay hindi masasayang, hallelujah. Yan ay talagang magagamit sa paghahayo ng salita dahil yan ang kalooban ng Diyos. Kaya tayo pinanatili pa dito ng ating dakilang Diyos para humayo, minamahal. Yan ang plano ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya magtataka tayo, minamahal, mamamatay na nga tayo, binuhay pa tayo ng dakilang Diyos. Dahil ang purpose ng Diyos, gagamitin ka pa sa kaligtasan ng iba. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya minamahal, tandaan niyo, minamahal, malungkot ang langit pag tayo lang, minamahal. Mas magiging masaya ang kalangitan, minamahal, kung maraming mga anak ng Diyos ang magsama-sama at magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ito, minamahal, maging magamit kayo, minamahal, sa mga financial na pagpapala, minamahal, upang magamit sa pamamalakayan ng salita ng Diyos. Tunay, minamahal, hindi naman makatakbo, minamahal, ang mga bagay sa mga sasakyan na ginagamit sa paghahayo, mga gasolina, minsan pang-breaking ng mga humahayo, minamahal, maging sa mga gastusin sa araw-araw sa church, minamahal. Kaya ang ating mga pinagkakaloob, minamahal, yan ay hindi nasasayang. Yan ay magagamit sa ubasan ng pinakamamahal, Panginoon, sa pamamalakayan ng salita ng Diyos. At tunay, minamahal, kagaya ng ating pinunta sa Metro Manila, minamahal, sa Marikina, minamahal, grabe mga pagpapala, minamahal, talagang nakaka-bless, minamahal. Nandun, minamahal, ang grabing mga biyaya at pagpapala na kailangan tinanggap. Tunay na napakabuti ng ating Diyos. Ma-amaze ka sa kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal, huwag manghinawa sa paggawa ng mabuti. Tunay, minamahal, sabi nga, ang nagbibigay, minamahal, talagang napakapalad niya, minamahal, sapagkat talagang hindi niya mahigitan ang Diyos sa pagbibigay. Kung kailan ka nagbibigay, lalo kang pagpapalain ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tayo panatiling tapat, hallelujah. At sa ating mga ipagkakaloob, kagaya ngayon, anihan pa rin, minamahal, sa 10 kaban, 2 kaban sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tumataas man yan, hallelujah, 100 kaban, minamahal. Tunay, minamahal, ang 20 kabanes, minamahal, ay para sa ating dakilang Diyos. Talagang wag natin bawasan niya, minamahal. Dahil na napakadelikadong bagay. Tayo, sabi nga, tayo nagsumpa ng mga sumpa sapagkat ating nananakawan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang yan ay pinaka-minimum yung 20% na itinuro ng man of God, minamahal. Talagang marami na nakaranas yan, talagang lubos na pinagpala. Bagkus, dagdagan pa natin, minamahal. Pwedeng 30%, 40%. Depende sa inyo, minamahal. Tandaan natin, hindi natin mahigitan ang ating dakilang Diyos sa pagbibigay. The more na nagbibigay ka na nagbibigay, lalo kang pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa pinansyal, yan naman itinanggap natin cash sa ating loved ones, sa ibang bansa, laging times 0.2, i-compute lagi natin sa calculator ang bawat financial nating tinanggap. Maging sa ating mga sweldo, minamahal. Ang pagkukumpute niya, minamahal, laging sa gross, minamahal. Huwag yung sa may deduction, minamahal. Laging sa gross tayo, minamahal, mag-compute upang tayo lubos sa pagpalain ng dakilang Diyos. At tunay, minamahal, grabe yan, minamahal. Kahit saan mang pagpapala, kahit ano yan, minamahal, talagang kahit 10 piso yung ating pagpapalang natanggap, kahit talagang tayo maglaan talaga, minamahal, ng para sa ikasampung bahagi tandog upang tayo lubos sa pagpalain ng dakilang Diyos. Naulit ko nga, sabi nga, na pagkakatiwalaan sa maliit ay pagkakatiwalaan ng Diyos sa malaki. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon at atin na pong ihanda, minamahal, yung ating pagkakaloob sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At ating natawagan po ang ating mahal na kapatid upang ipanalangin. Pagpalain ng dakilang Diyos.
Mahal na Panginoon, praise the Lord. Ang Diyos ang magpala sa inyo, magbalik ng makamilyong beses sa inyo, minamahal. At minamahal, tayo po dadako na po sa pag-aaral ng banal na salita ng ating pinakapamahal na Panginoon. Atin na pong ihanda yung ating papel, ating lapis, minamahal, at yung ating Biblia, minamahal, hallelujah, at lalo tigit yung ating pakinig, minamahal. Atin na pong ihanda yung minamahal. At tayo po tumayo na po, minamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos, nadadalhin po ang ating pinagpalang mga aral. And praise the Lord, tayo po ito ba yun na po. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, Kuya Saldi D. Guzman. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid. Okay, so po tayong dumalangin pang minamahal. Pansamahan po tayo ng ating dakilang Diyos na buhay. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Amambal, narito po kami, mahal na upang makasunod sa iyong banal na kalooban na kami laging sumagana sa iyong banal na gawain sapagkat ito ang aming kaligtasan at buhay patungo sa buhay na walang hanggan sa piling, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na pagkilos mga mainam sa aming kaligtasan sa bawat yugto naming sinagawa, naming panambahan sa paglilingkod namin sa iyo, mahal na Panginoon, ang iyong banal na presensyang maalil sa amin. Natangin namin kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod sa iyo. Kung wala ka sa amin, walang kabuluhan ng aming buhay. Malapin sa iyo, nagmamalang tunay na pag-ibig, kapayapaan, kagalakan, kalakasan, kaligtasan, buhay na walang hanggan. Salamat po, mahal na Panginoon, sa bawat yugto na sinagawa po namin sa paglingkod sa panambahan namin sa araw na ito, sa papuring awit, sa buhay na patutuo,
sa kagalakan yung mga anak sa pagbibigay ng kapatandog, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa bahagi na yung banal na salita namin pag-aaralan, mahal na Panginoon. Ay yung banal na salita ay walang iba, kundi ikaw, mahal na Panginoon. Nawa, hindi ako tignan ng kapatiran ng mga webcast viewers, mahal na Panginoon, kundi yung salita ang kanilang tignan, mahal na Panginoon, sapagkat ang salita ay ikaw at punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan at katotohanan. Bago po ang lahat, mahal na Panginoon, tuwarin mo po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala, mahal na Panginoon. Linisin mo kami ng banal mong dugo na umago sa krus ng Kalbaryo at pagkabanalin mo po kami, mahal na Panginoon, upang kami maging karapat dapat sa iyong kabanalan, mahal na Panginoon. Ikaw po ang bigay ng kanong kataga sa akin labi, mahal na Panginoon, sa pagkatagoy kimi, mahal na Panginoon, at wala akong magagawa. Ikaw, mahal na Panginoon, ang magbigay ng lahat sa iyo lamang po ang kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang hanggang pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise you, Lord. May God bless you. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya po ang buhabati o nasalat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang sa ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Always remember them, cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Linas si Almeida, ganon din po sa lahat ng ating pastoral workers, sa pangasiyo po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Buboy niya, ating Sister Vine, ating na kanya pong katuwang mga minamahal. Ating mga beloved elders po, mga minamahal, nakasama po natin mga minamahal. Sa inyo po, kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, sa mga gawa, sa mga bisita, sa ating mga live webcast viewers po, magandang hapon po sa ating lahat. Pupurit pa at salamat po tayo mga minamahal sa tagumpay na pinagkaloob ng ating pinakamamahal itong nakarang 51-year church anniversary natin mga minamahal na tunay po talagang buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakaraming iniligtas ng mahal na Panginoon, mga baka nakasuot ng palda, mga minamahal, sila po ay tumanggap na maraming tumanggap mga minamahal. Kaya purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi talaga ang salita ng mahal na Panginoon ay tunay, mga minamahal. Kung mataas ang kanyang pangalan sa lupa, mga minamahal, lahat ng tao ilalapit niya sa kanya din, mga minamahal. Unti-unting nilalapit na mga minamahal, ating minamahal na kababayan, ating kapwa tao sa buong mundo, mga minamahal. Dito po, alam niyo po mga minamahal, papasalamat din po ako sa ating mahal na Panginoon dahil birthday ko ng February 14. Mga minamahal, dapat nga yung pamasahe, mga minamahal, kasi bali ang pamasahe po ng aking 1,000 po yung binayaran ko dito. Yung dalawa kong mahal sa buhay doon, mga minamahal, hindi po lingid sa inyo, tagi 1,000, 3,000 po, mga minamahal. Hindi ko na tinignan po yung aking birthday, mga minamahal, makapunta lamang po doon, mga minamahal, sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, kung nasaan mga minamahal ang mahal na Panginoon naroon ng kanyang mga anak, kanyang mga lingkod, mga minamahal. Hindi ko na po tinignan yun, mga minamahal. Sinelebrate na lang po na pagkatapos ng gawain, kinabukasan ng Lunes, at ayun po, nagkasama-sama kami ng aking mga mahal sa buhay. Mulat ang papasalamat pa rin ako sapagkat may ginamit pa rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon upang kahit papano pandagdag po doon sa pagsalo-salo mga minamahal. Sapagkat napakahalaga po talaga mga minamahal yung pagpunta natin doon, ang pinuntan natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. 51-year church anniversary, mga minamahal, yan po yun mga minamahal. Ang binigay ng mahal na Panginoon, mga minamahal, para sa lahat ng mga tao sa kaliligtas, mga minamahal, sapagkat sinabi po ng mahal na Panginoon, ang kanyang banal na gawain ay lalago ng lalago ito, mga minamahal. Peter Pandisirek, I will bear my charge, and the gates open shall not prevail against it. Ito po yun, mga minamahal, na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, mga minamahal. Kung papakinggan po natin ang patutuo ng ating minamahal, patutuo po, mga minamahal, lahat talaga nasa loob ng banal na kasulatan yung pangako ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya mariribay po tayo, mga minamahal, hindi lang sa presensya ng mahal na Panginoon, maging ating beloved Honorable Pastor, mga minamahal tayo, nagpupuri doon, ang laman din po natin ang pagpapasalamat sa ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Bagamat sila ay wala sa laman, sila
sa Espiritu ay kasama natin at sila'y nakatunghay. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Kasama natin ang ating minamahal na magulang natin sa Malapay noon, itong nakarang 51-year church anniversary, mga minamahal. Basahin po natin, mga minamahal. Hindi lang, marami po ang verse na hindi lang po itong verse na ito, mga minamahal. Tignan niyo po. Dito po, mga minamahal, sa Kolosas, hindi lang po itong verse na ito, marami pong verse. Ito lang po ang babasahin kong isang verse, mga minamahal. Dito po sa Kolosas 2:5, mga minamahal, sinasabi, ganito po ang pagkakasabi, sapagkat bagamat sa laman ako'y wala sa harap, gayon may nasa inyo ako sa Espiritu na nagagalak na at makikita ko ang inyong ayos at ang katibayan ng inyong pananampalataya kay Kristo Jesus. Wala ang ating beloved Honorable Pastor, mga minamahal mo, sa Espiritu, siya ay kasama natin. Ang kanyang presensya kasama natin. Sabi ng banal na kasulatan, nakatunghay siya sa atin, mga minamahal. Kita niyo po, mga minamahal, ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sila pa kasama natin, mga minamahal. Kaya po, grabe ang tagumpay po, mga minamahal ang banal. Nagawain natin ang 51-year church anniversary. Kung naroon po kayo, mga minamahal, ay talagang mga galak po kayo. Tinan niyo po, mga minamahal, lumalaganap ng talagang pag-ibig na mahal na pa ng ating mga kapatid natin, mga minamahal na mga dyan sa Saudi, mga minamahal, ating minamahal na kababayan po, mga minamahal. Ay, kita niyo po, ilan yung nagpatutuo? 5, mga minamahal. Mga tausog po, mga minamahal. Sumasamba kay Allah, mga minamahal. Sila umiiyak, mga minamahal, nagsasabi nila, totoo ang Diyos, sabi nila, dahil gumaling sila sa karamdaman, nakita nilang himala, mga minamahal. Mga Muslim natin, mga kapatid, mga minamahal, umiiyak sila. 5 yata yung nagpatutuo. Totoo ang Diyos, sabi nila, si Jesus ang tunay na Diyos, sabi nila, mga minamahal. Sapagkat sinalita ng mahal na Panginoon. Lahat ng sumasampalataya sa Kanya, lahat ng anak ng Diyos na sumasampalataya sa Kanya, mga minamahal, at nagpabautismo sa pangalan Niya, sila nga, mga minamahal, ang binhi ni Abraham na pinangakuan ng langit, ang sumasampalataya sa malapang magpabautismo sa Kanyang pangalan, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, anumang klase ng lahi mo, mga minamahal, walang Hebrew, walang Grigo, Malaya o ano ka man, mga minamahal. Lahat na nasitanggap sa Kanya, binigyang karapatan maging anak ng Diyos, mga minamahal. Lahat ng tumanggap nagpabautismo sa Kanya, ang sabi ng banal na kasulatan, sila nga ang binhi ni Abraham, mga minamahal, na pinangakuan ng langit, mga minamahal. Kaya kung ang lahat ng tao sa buong mundo, mga minamahal, sumampalataya sa mahal na Panginoon, nagpapatuto na tayo anak ng Diyos, sumampalataya sa mahal na Panginoon, magpabautismo sa pangalan Niya, mga minamahal, lahat ng tao ay magiging binhi ni Abraham. Yun po yung sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Mga modernong Kristiyano sa panahon ngayon, mga minamahal. Kaya makakapunta lang sa langit, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, yung mga binhi lamang ni Abraham, mga minamahal na sumampalataya sa mahal na Panginoon, nagpabautismo sa Kanyang pangalan, magmamanalan ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Yan po ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Sino pang inaasahan ng mahal na Panginoon? Sabihin nyo, mga minamahal, sa mga nakikinig, sa mga bisita, sa ating lahat, mga minamahal, mayroon ba kayo makikita, mga minamahal, na katulad ng patutuo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang mga bulag na nakakita, mga bakla, tumboy, binabago, mga minamahal, ang mga killer, ang mga murderer, ang mga drug addict, mga binabago ng mahal na Panginoon. Dito lamang po natin makikita sapagkat sinalita ng bibig ng Diyos sa banal na kasulatan at ito po yung nagaganap na walang almas din na ginawa sa daigdig ang pakinabangan kung ang katwiran nila'y sa akin, sabi na mahal na Panginoon. Taganap po, mga minamahal, sa Taglipolopis Mission, mga minamahal. Walang almas na ginawa
na nagtagumpay sa ating minamahal na magulang natin sa 12 prayer warriors, sa mga kapatiran natin sa lahat ng minamahal na mga gawa na nakaranas, mga minamahal, na mga almas, mga minamahal. Tumawag ka sa akin, sasagot ako sa iyo. Mapapakita ko ng mga bagay na hindi mo nalalaman yung mga patutuo doon, mga mina, ilang bis na namatay. Binuhay ng mahal na Panginoon, yung nangyari doon sa Bila ba yun, yung bumaksak na tulay, mga minamahal, dahil pagdaan ng isang dump truck, mga mina, bumigay yung kapatiran po natin, mayroon pala tayong isang kapatiran doon, mga minamahal, hindi marunong lumangoy, 1 oras niya sa tubig, mga minamahal, sa ilalim, mga minamahal. Hindi ba sabi ng Isaias, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, ay na dadaanan ng tubig o tatakpan ng tubig, mga mina, hindi tayo maanon sapagkat sumasa atin ang mahal na Panginoon. Yun yung naganap sa ating mahal na kapatid, katulad ni Prophet Jonas, mga mina, 3 araw sa loob ng tiyan ng balyena, mga nasa dagat, mga minamahal. Hindi siya namatay, mga mina, nakakahinga siya, mga minamahal. Ang pangako niya naganap sa ating kapatid na nagpatutuo doon. Mga mina, 1 oras, mga minamahal, hindi marunong lumangoy. Iniligtas ng mahal na Panginoon. Mga patay, binubuhay, mga minamahal. Imposible, mga namamangha, mga minamahal, mga doktor, mga minamahal. Mga patay na binubuhay pa ng mahal. Imposible, sabi ng mga doktor, mga minamahal. Saan nagaganap yun, mga minamahal? Dito lang, mga minamahal, sa banal na gawain ito, mga minamahal. At sino ang inaasahan, mga minamahal? Pakibasa po, mga minamahal. Dito po sa gawa. Dito po sa gawa 19, 14, 15 at 16 po, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Gawa, Kapitulo 19, talatay 14 hanggang 16. At may 7 anak na lalaki ang isang Eseba na Hudyo, isang pangulong saserdote na nagsisigawan nito. Talata 15. At sumagot ang masamang espiritu at sa kanila ay sinabi, nakikilala ko si Jesus at nakikilala ko si Pablo. Datapwat sino-sino kayo. Talata 16. At ang taong kinaroroonan ng masamang espiritu ay lumukso sa kanila at sila ay kanyang natalo at nadaig sila. Ano pat, nagsitaka sila sa bahay na yaon ng mga hubot-hubad at mga sugatan. Amen. Amen. Praise the Lord. Kita niyo po, mga iglesia, mga humahayo, mga ginagaya ang ating minamahal na magulang, ang ating si Apostol Pablo, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Anong sabi ng masamang espiritu? Hindi niya sila nakikilala. Kaya nangyari po, mga minamahal, yung masamang espiritu ay pumasok sa kanila, sila po'y sinaktan, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, malinaw pa sa sikat ng araw, mga minamahal, na nakikilala tayo ng dyablo, mga minamahal. At ang kinakatakutan ng dyablo tayo po, mga minamahal. Sa panguna ng ating minamahal magulang natin sa malapan sa kanila, mga anak, manugang po sa lahat ng minamahal manggagawa, mga minamahal ating beloved ordained preacher, preachers, prayer warrior, for worker, blood, elders, choir members, instrumentals, lahat tayo, mga minamahal, may mga type espiritu tayo na mahal na Panginoon. Hindi tayo kayang talunan ng masamang espiritu kung hindi po tayo nagpapabaya. At tayo po ang magiging ilaw asin ng sanlibutan ito. Kaya nga sinasabi ko, bumanggit kayo ng gawain na katulad dito, mga minamahal, ang gumagawa ng himala, ang malapit. Wala! The kingdom of God is not in word but in power. Ang sabi ng banal na kasulatan, upang ating pananampalataya, mga minamahal, sa ating mga baguhan, sa ating mga webcast, Diyos, huwag masalig sa karunungan ng tao, mapanghikayat ng salita, mga minamahal, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan, mga minamahal. Itong inahayag namin, mga minamahal, itong inahayag, mga kapatiran, nagpapatutuo. Magising na po tayo, mga minamahal, kung saan kinalalagyan natin, walang pagbabago, walang himala, walang kapangyarihan. Hindi po tayo magmamana ng kaligtasan at buhay na walang kaya. Sabihin nyo, pag-ibig, ibigay nyo na lahat ng kayamanan nyo sa buong mundo, mga minamahal. Kung walang kapangyarihan, walang pagbabago, walang kagalingan, mga minamahal, ay walang kabuluhan, dinadaya lamang tayo ng kaaway, mga minamahal. Ipinangaral ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Cruz dahil sa kanyang pag-ibig niya, lahat ng maligtas makalamtutan, for God so loved the world, gave His only begotten Son, whosoever believe in Him, shall not perish and have everlasting. Gumawa na ng kapamaran ng Diyos na katawan-tao na.
Pinangaral ng mga Hudyo, ng mga Israelita, mga minamahal, ng ating mahal na Panginoon na pangaral, sinundan. Ipinagpatuloy ng mga Israelita, mga minamahal, ng mga Hudyo, mga minamahal, ng mga apostol, sila po yung mga minamahal na naghayag ng salita ng mahal na Panginoon, umakyat na po ang mahal na Panginoon. At ang tanging itinaas nila ang mahal na Panginoon, siya ang tanging Diyos nila, mga minamahal. Ang mga Hudyo Israelita dito sa banal na kasulatan, maging sa kay mga Abraham, mga minamahal, lahat na narito, mga propita, kay mga Abraham, kay Isaac, mga minamahinayag nila, mga minamahal, walang ibang Diyos kundi ang ating pinakamal kay Moises, mga minamahal, malinaw ang sinasabi ng banal na kasulatan. Sabihin mo sa lahat ng anak ni Israel, ang aking pangalan, magpakailan-kailan pa man ay ako nga nakabuldiyan, mga minamahal. Ako, ang magulang, ang inyong magulang na aking pinangakuan ni Amang Abraham, ang inyong amang si Abraham, sabihin mo, ang aking pangalan ay ako nga, mga minamahal. Yung ako nga ay nagkatawang tao, di ba mga minamahal, siya po yung napakilala nung nagkatawang tao siya. Lahat binabanggit niya na ako nga. Kaya pinagbabatong nga po sila ng Hudyo, mga minamahal, sabi ng mga Hudyo, wala ka pang 5 taon, sabihin mo, mayroon ka na. Ayaw nilang tanggapin ang mahal na Panginoon, na siya ang Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal. Ang sabi nila, siya sa demonyo namumusong, sapagkat hindi po nila nakikilala ang mahal na Panginoon, sapagkat siya po ay nakita nilang tao, mga minamahal. Ngunit nangaral siya ng maliwanag, mga minamahal. Kung mapapakubaba lamang ang mga tao, mga minamahal, na ang Diyos ay sinasamba sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Ang Diyos na nagkatawang tao, ang Espiritu na nagkatawang tao, nabayubay sa krus ng nagkatawang tao, nabayubay sa krus ng Kalbaryo, at katapos ng kanyang tungkulin, may kapangyarihan, mga minamahal, yung sinagawa niya sa krus ng Kalbaryo, mga men sumampalataya sa kanya, maliligtas, mga minamahal, pabautismo sa kanyang banal na pangalan, sumasampalataya at mabautismo, maliligtas, dapat hindi sumasampalataya ay parurusahan, mga minamahal. Huwag tayong matakot, mga minamahal. Huwag tayong matakot. Tayo mga minamahal, ang magiging liwanag ng mundong ito. Hindi pa huli, mga minamahal. Kailangan talaga magsumikap na po tayo, mga minamahal. Huwag na po yung mga kasalanan, mga minamahal. Huwag na po yung mga pakiayon sa sanlibutan. Nasa huling araw na po tayo, mga minamahal, ng pagpapayag ng kaluwatian ang tumawag sa atin, mga minamahal. Masunod natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Malapit kunin niya na tayo, mga minamahal. Kaya iwasan na po natin yung pagkakasala, mga minamahal. Tunan natin ang ating puso at isipan sa dakilang layunin ng mahal na Panginoon sa pagpapalaganap ng kanyang salita sa mga paghayo, mga minamahal, para may bahagi, mga minamahal, ang salita ng mahal na Panginoon sa buong sangkatuan na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan. Huwag tayong matakot, mga minamahal. Kaya nga ang pamagat po, mga minamahal, ng ating pag-aaralan, mga minamahal, the kingdom of God is not in word but of power. Fear not, ang sabi ng banal na kasulatan. Ang sabi po ng awit, mga minamahal, 34:7, ang anghel ng Panginoon ay sumahantong sa buong palibot na nangatatakot sa Kanya at pinagsasanggalang sila. Hebreo 1:14, hindi baga silang lahat ng mga espiritong tagapagtanggol ng mga sinugo upang magsipaglingkod sa mga pakikinabangan na magmamana ng kaligtasan. Tayo po yung magmamana ng kaligtasan na sinasabi ng banal na kasulatan sa Hebreo, mga minamahal. Ang mga espiritong yan ay yung mga anghel, mga nagbabantay doon sa tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Pero anong katatakutan natin kung ang Diyos ay sumasa sa atin? Ano ang kakatakutan natin, mga sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal? Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, binigyan tayo ng Espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi ng katakutan. Basahin po natin, mga minamahal, dito sa 2 Timoteo 1:7. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng Espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kahusayan, mga minamahal. Kapangyarihan, pag-ibig, kahusayan, mga minamahal. Kaya fear not, wag daw tayo matakot sapagkat ang anghel nga po, mga minamahal,
ng mahal na Panginoon ay nakantong sa atin, mga minamahal. Kaya kita niyo po yung mga nagpapatuto, tayo maiyak ka, marirevive ka talaga, grabe, hindi ko may paliwanag, mga minamahal, hindi ko may isa-isa, mga minamahal. Akin na pagbubulay, mga minamahal, lahat ng binahagi doon, akin binubulay yung banal na salita, lahat ng sinasabi nila, mga patutuon nila, mga himalang, parang mahirap mangyari mo't nakasulat lahat sa banal na kasulatan, mga minamahal, nang dahil na rin po sa ating minamahal na magulang natin sa malapit, alam natin ang pagpapagal ng ating mga minamahal na magulang natin sa malapit, hindi po malilingid sa atin, mga minamahal. Talaga pong inibig niya, mga minamahal, ang pangangasiwa na ibinigay ng mahal na Panginoon sa ministeryong ito. Kaya nga sabi po ng mahal na Panginoon, sa panaginip, ang mananatiling iglesia daw po ang Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, at kanyang kinalulukdan, mga minamahal, mananatili, ay ibig sabihin magpakailan-kailan hanggang sa pagbabalik na ng mahal na Panginoon. Kaya nga sinasabi ko sa mga bisita, sa mga baguhan sa atin, kung mayroon kayo makikita ng katulad dito, mga minamahal, sa ating banalaran sa labas, sabihin nyo, sinungaling ako, mga minamahal, kung may katulad dito, mga minamahal, sa ministeryo natin. Kung may katulad na lahat ng sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa ibang gawain, pupunta ako doon, mga minamahal. Hindi ako pupunta dahil wala po akong nakikita, mga minamahal. Puros na lang salita, walang kapangyarihan, pag-ibig, wala naman pag-ibig, mga minamahal. Galing lang, ang kanilang pag-ibig ay galing sa laman, mga minamahal, hindi sa Espiritu. Tayo may bunga tayo ng siyam na Espiritu Santo, at ang pag-ibig na yun ay magmumula sa banal na Espiritu ng mahal, hindi sa ganang atin, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ito po ang puhunan ng iglesia. Nalubos na sinampalataya ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kung walang pag-ayuno, hindi tayo makapagpapalabas ng masamang espiritu. Hindi tayo makapanghihikayat ng ating mga minamahal na kababayan. Biblical po yan, sapagkat yung mga apostol, wala silang panalangin noon, mga minamahal, walang ayuno, dahil kasama pa nilang mahal na Panginoon. Hindi nila mapalabas, mga minamahal, masamang espiritu. Nagalit ang mahal na Panginoon sa kanila, mga minamahal. Sinabi niya, dahil sa kakuntihan yung pananampalataya, ito'y nakukuha sa pamamagitan ng panalangin ng pag-aayuno. Pag-aayuno, malapit na po ang anniversary natin, ang katanggap-tanggap na pag-aayuno sa bawat isa sa atin. Ano ka man, mga minamahal, mananampalataya, o di mananampalataya po tayo. Mag-ayuno tayo, katanggap-tanggap 3 araw na pag-ayuno. Yun, diretso po, mga minamahal, hindi yung pupunta tayo, mag-ayuno, hindi po yun. Kailangan natin ng kapangyarihan, mga minamahal, mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin, mga minamahal, dito po sa Hebrew po, mga minamahal, 1:14 po. Ito po yung nagpapatuto, mga minamahal, na ang mahal na Panginoon kasama tayo, ang Espiritu na mahal na Espiritu ng at Espiritu po natin, papatuto tayo, anak ng Diyos, mga minamahal. Pakibasa po, Hebrew 1:14 po. Aklat po ng Hebreo, kabanata po ay 2, talatay 4. Napawang sinasaksihan naman ng Diyos na kasama nila sa pamamagitan ng mga tanda at mga kababalaghan at ng saga ng kapangyarihan at ng mga kaloob ng Espiritu Santo ayon sa kanyang sariling kalooban. Tingnan niyo po. Di ba yung mga apostol, mga sila nagpapatuto, mga minamahal, na napapatuto na kasama nila ang mahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga dakilang tanda himala. Sa atin, yung nangyayari dakilang tanda himala, na papatuto tayo mga anak Diyos kasama nating mahal na Panginoon ayon doon sa ating nabasa, mga minamahal. Huwag po tayong matakot, mga minamahal, sapagkat sinasabi din po ng 1:17-12, samantalang 1:17-12, samantalang ako'y suma sa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Samantalang ako'y suma sa kanila, kaya huwag natin po pigatin ang Espiritu Santo upang manatili sa atin ang Espiritu na mahal na Panginoon. Tuloy po natin ang basa, mga minamahal. Samantalang ako'y suma sa kanila, iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong binigay mo sa akin, at sila'y binabantayan ko, at isa man sa kanila walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan upang matupad ang kasulatan. O isa daw sa atin, huwag mangangamba. Mga minamahal, wala pong mapapahamak sa atin, mga minamahal, kung pinapangalagaan po natin, mga minamahal, ang kalooban ng mahal na Panginoon. Salita pong mahal na Panginoon, hindi pwede, mga minamahal, na
ang ating pinakamahal na Panginoon ay magiging isang sinungaling. Hindi po mangyayari yun, mga minamahal. Sapagkat nakita po natin, mga minamahal, lahat na yung patutuo natin, mga minamahal, dito nangyayari po yung banal na salita. At sinabi niya, magagawa din natin ang kanya nagawa na masigit na dakila sapagkat siya ay paparoon na sa Ama. Kung tinan yung mga patutuo niyo, mga wala sa banal na kasulatan, kaya hindi mabulay-bulay, mga minamahal, hindi natin malaman, mga minamahal, yung mga nangyayari po sa atin, mga minamahal na grabing himala, mga minamahal, sapagkat sinalita nga po ng bibig ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Magkukursada na po tayo, mga minamahal. Yung pangitain po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, maliwanag po yun, mga minamahal. Tayo pong inaasahan ng mahal na Panginoon. Ang kanyang panaginip, mga minamahal, pagkatapos ng gawain, nagsisitakbuhan daw tayo, mga minamahal, yung mga kapatiran daw, medyo itim ang kulay, ang damit, mga minamahal. Sapagkat may sumulpot dito na lobo, mga minamahal. Napakaraming lobo, lahat ng mga Kristiyano daw, mga minamahal, ay nilalapa, mga minamahal, ng mga lobo, mga minamahal. Ito po ay napakalinaw pa sa sikat ng araw, mga minamahal, na pangitaing ito, mga minamahal. Patapos lapain, mga minamahal, ang mga Kristiyano, mga minamahal, sila po ay lumabas. Dito po sa bayan-bayan, lahat ng mga bahay pinasok nila at naghihinawan, nananigpuy ang mga tao sa loob ng bahay, mga hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung nakaputi daw dito, mga minamahal na mga beloved elder po, ayon sa kanya nakita, mga minamahal, nagtataka. Yung mga lubo daw, dinadaanan lang yung nakaputi, mga beloved elder, mga dumadaan sila, hindi nila nakikita. Mga kapatiran daw, mga pinaglalapa-lapa, mga minamahal, pinaggutay-gutay. Anong ibig sabihin nito, mga minamahal? Wake up call po, mga minamahal. Hindi ibig sabihin tayo po ay mapapahamak, mga minamahal, mga kapatid namin na sa naginip nilalapa, hindi po wake up call po ito. Mga minamagising na po tayo, mga minamahal. May dakilang layunin po ang bawat isa sa atin. Mag-alay tayo ng pag-aayon, magsipagbunga po tayo, mga minamahal. Maigsi po yung oras natin, mga minamahal. Uling talata na lang po, mga minamahal. Para maunawahan po natin, mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal, na napanaginipan at yun sa pag-ay malapit na po, mga minamahal. Tayo pong inaasahan upang maganap po yung salita ng mahal na Panginoon na ang aking hindi kinakahabagan, kakahabagan ko na, hindi ko iniibig, ay iibigin ko na, at ang hindi ko bayan, ay gagawin ko ng bayan, mga minamahal. Ang sabi ng Usayas, mga minamahal. Kaya tingnan nyo ang pagmamahal ng Panginoon at sa ating nakalan ng pag-ibig na yun, mga minamahal. Sa paanong paraan, mga minamahal, kaysa po tayo, mag-ayuno tayong 3 araw, lahat po tayo, mga minamahal, yun po yung pinakamababa, katanggap-tanggap po, narito po sa banal na kasulatan, dahil nahabag ang mahal na Panginoon nung ang mga mananampalatayang sumasama sa Kanya 3 araw na hindi kumakain, nahabag ang mahal na Panginoon. Gumawa siya ng himala, pinakain lahat ng mga tao bago sila mag-alis para uwang sila manghina. Sabi niya, 3 araw po, mga minamahal, sa banal na kasulatan po, mga minamahal. Last verse na lang po, mga minamahal, pakibasa po, mga minamahal. Dito po sa 1:15-16 po. Dito po sa aklat po ng 1, sa kabanata 15, talata po 16, ito po ang nakasulat. Ako'y hindi ninyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko at aking kayong inihalal, upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Amen. Praise the Lord. Malapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po ang hinihiling ng mahal na Panginoon tayo magsipagbunga, mga minamahal. Kaya nga po siya nagkataon tao, mga minamahal, at kanya binilin sa mga apostol, mga minamahal, na sila magsiyahid, magsipagbunga. At ngayon din, mga minamahal, ibinibilin niya sa atin. Hindi malapit magbabalik na, hindi na malapit, mga minamahal. Kasi sinabi noon, sinasabi nila noong panahon, mga minamahal, ng pinangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, malapit na. Mga minang 3,000 ng taon, mga minamahal. Yung malapit na yun, ito na po yun. Ngayon, yung malapit na, wala na po yun. Magbabalik ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, kaya nga sinugo niya si Propeta Isaias, mga minang sa katauhan ng ating beloved noble pastor. Kaya nga presensya, ang spirito natin, beloved noble pastor, mga minamahal, na sumasa kanya si Isaias, mga minamahal. At yun po yung nararamdaman natin, mga minamahal, kung tayo po yung nagkukrusada, mga minamahal,
Talaga pong hindi mawalay sa isip natin yung mga nangalaga, ang nakapagal ng ating mga kaligtasan na halos wala ng pagkain, hindi na kumakain, balat buto, kung nag-ayuno, tuloy-tuloy ang pag-ayuno, sino ang pangali maging kamatayan, huling pagpunta nila sa tali pa hulo po is mission, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na pa yung tapos na ang takbuhin ng ating beloved Honorable Pastor, sapagkat nung mapanaginipan ko po siya, mga minamahal, pag-akyat niya, bumaba siya, mga ating beloved Honorable Pastor, nariyan po sa kaligitnaan natin, mga minamahal. Bumukas ang langit, mga minamahal, tumagos ang liwanag, tumama sa ating beloved Honorable Pastor, ang liwanag ayot. Ang sabi ng liwanag sa langit, pagod na ang inyong pastor. Habang ang tubig mula doon sa kalsada, dumadaloy, papasok dito, lumilibot sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At nagpapatuto po yung panaginip na yun, mga minamahal. Pinagpahinga ng ating minamahal na magulang sa mga Panginoon na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Inabot pa ng halos 20 years na wala na po talaga pinagpahinga na sa ganong kalagayan niya nang dahil sa ating mga minamahal na dapat na kunin na ng mahal na Panginoon dahil sa kalagayan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Kaya niyang bigyan ng kalakasan, tapos na ang kanyang tungkulin, mga minamahal. At ang ating minamahal na ginagalang na ating magulang sa mahal na pangalawang magulang na beloved, nagmamakawa na sa mahal na Panginoon na makasama na niya ang ating beloved Honorable Pastor sa kanyang kalagayan na nakikita kahit sino sa atin talagang napipiga ang ating puso sa kalagayan ng ating beloved Honorable Pastor. Mga minamahal, siya po, mga minamahal, nagkaganon na, mga minamahal. Ayun po, natapos na po, mga minamahal, ang takbuhin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida na una, ating beloved Assistant Pastor, sila po'y maligaya, nagsasama na tayo po, mga minamahal. Patakbo pa lang tayo, mga minamahal, hindi pa natin naabot yung finish line, mga minamahal. Kailangan po natin magpatuloy, magsipagbunga po tayo upang lahat natin pagkukulang, pagkakasala, sabi ng banal na kasulatan, matatakpan yung ating pagkukulang, pagkakasala. Lilimutin na mahal pa yung nagawin yung pagkakasala, mga minamahal. Huwag nyo nang sadyayan, huwag nyo nang balik-balikan, mga minamahal. At yung mga kahilingan, yung huling verse na binasa po, yung mga katugunan ng ating mga panalangin na didinggin ng mahal na Panginoon. Maliwanag po yun, tayo ang pag-asa ng mahal na Panginoon. Yung mga nagkukulang, nagkakasala, mag-alay po tayong pag-ayon para sa ating kursada, mga minamahal, magsipagbunga po tayo, mga minamahal. Dahil yung kababayan natin pinuntan ng lubo, lahat ng bahay, sinisila yung mga tao na nanagkuy sila, mga minamahal. Ibig sabihin po, mga minamahal, kung bakit nagkaganon pa, may mga Kristiyano na nilalapa dito, kayo po ang magbulay-bulay noon, mga minamahal. Pangitain po, mga minamahal. Pangitain na mahal na pa yun, sapagkat nasa uling araw na po tayo. Huwag po tayo masasaktan. Maging ako, nakita ko ang sarili ko, nilalapa ako dyan, big up call sa akin yun. May nagagawa akong pagkukulang, pagkakasala, mayroon nais pabatid na mahal na pa yun na aking gampanan, mga minamahal. At yung po, mga minamahal na pangusap na yun, magigising ako, mga mananalangin sa mahal na pero anong pagkukulang ko, anong nais mo, ikaw ang pamalakad sa aking buhay sapagkat sa ganang akin, hindi ko alam aking gagawin. Anong kalooban mo, mga minamahal, mangusap ka sa akin. Yun po ang panalangin natin. Ibig sabihin, yun yung mga pangusap lang po sa atin yun, mga minamahal. Huwag niyong isipin na kayo po talaga nilapan na wala ng pag-asa sa kaligtasan. Wake up call po sa atin yun, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ko, ako isa nakita nila nilalapan ng lubong, mapapasalamat ako sa pinapalahanan ako ng mahal na Panginoon sa panaginip ng ating mahal na kapatid. Huwag po tayo magtatampo, wake up call lang po. Kayo mga kababayan natin, wala na po silang pag-asa, mga minamahal. Kaya matindi po ang pangungusap ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Kaya lahat ng kapurihan, kalwatian, pagpaparangal, pagdakila, wala hanggang pasasalamat, manahan sa atin ang espiritu ng pag-ibig, mga minamahal sa loob ng kanyang iglesia. At ang sinabi ng banal na kasulatan, kumanahan sa atin ang pag-ibig, nagkakaisa tayo, lahat ng tao din ay lalapit ng mahal na Panginoon sa kanya din, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. I, the Lord, I love.
Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. I will help thee. Yeah, I will uphold thee with the right hand of my righteous hand. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, kung inyong nasusundan ang ating mensaheng napakinggan sa hapong ito po ay pangungusap na kung atin pong ihambing yung ating gawain nung last Sunday diyan sa dako ng Marikina. Lahat naman nakadalo doon na pinagpala, lahat na nanood ng live webcast. Isang kapatiran natin diyan, maminamahal, na iniwan ng kanyang pamilya, ng kanyang husband. 6 ang anak. Diyan sa may parting Santa Ines, Rizal. Grabe, maminamahal, dahil yung kanyang pangalawang asawa ay isang tao na hindi naniwalang may Diyos, makakaliwa, membro po ng mga hindi ka nais-nais ng mga tao na sa lipunan. At ang sabi ng kanyang padutuo, maminamahal, ang kanyang mga anak ayaw padaluhin sa gawain. Ang layo pa ng kanilang dadaluhan, 7 ilog ang kanilang ikukross at 7 bundok para lang makarating sa gawain ng mga Panginoon. Pero ang sabi ng kanyang mga anak, maminamahal, hindi sila sumuko kahit anong pinapahirap ng kanilang stepfather. Ang sabi, maminamahal, ng mga anak nito, kahit ang aming abutan ay closing prayer na lang, dadalo at dadalo kami sa gawain ng mahal na Panginoon dahil andoon ang aming kaligayahan. At alam niyo ba, maminamahal, anong ginawa ng mahal na Panginoon? Nakita ng kanilang stepfather ng NPA na ito, maminamahal. Sang araw, sinundan silang dumalo sa gawain. Pagdating doon, maminamahal, nagulat sila dahil habang ito'y dumalo, maminamahal, grabe, sino mag-aakala na isa na sa lilinya? Doon dahil nakita, maminamahal, nakita niya, may isang kapatiran doon na naka-folding bed na. Nakita niya na kung paano nagpabautismo dahil lagi nilang iniimbitahan na magpabautismo. At nung nakita nila binautismohan ito pong may sakit na ito na naka-bedridden na, after baptism, maminamahal, lumakad itong bedridden. At doon, maminamahal, nakita ng NPA, siya mismo ang sumunod at nagpabautismo. Ang sabi niya, dapat noon pa, matagal na pala kung dapat sumunod dito sa aking mahal na asawa at aking mga stepson and daughter. Tayo, maminamahal, ay nakakita na ng mga himala na ito. Sinabi ng ating mga ngaral kanina, Hebrews chapter 2, verse 3 and 4, paano natin matatakasan ang dakilang kaligtasan na hindi natin ito ipamahagi. Nakita natin ang mga kababalagang ginawa ng Diyos sa ating buhay. Paano tayo pinalakad ang mga pilay, ang mga bulag na kakakita. Lasandi lamang, maminamahal, mga Muslims, hallelujah, na konberte dahil walang alang tumutugon sa kanila kundi si Jesus ang kanilang sinabi na tunay na Diyos. Nakikita ng ating mga mata. Bakit hindi tayo makahakbang, maminamahal, na ipamahagi itong mga salitang ito? Naghinawa na ba tayo? Ang sabi ng mahal na Panginoon, Isaiah 41:10, huwag kayong matakot, ako'y sa iyo. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. Ako ang iyong Diyos, hindi ko kayo pababayaan. Hindi tayo pababayaan. Alam niyo ba, maminamahal, na ang ating kalagayan ngayon sa mga outreaches sa buong Pilipinas, kung nakikitaan kayo ngayon na ganyan ang inyong kalagayan dahil sa inyong panlalamig, dahil masyado tayong pabaya sa ating pong mga katungkulan.
katungkulan ngayon ng mga Kristiyano, itong nalalapit na naman ang ating anibersaryo. Mayroon na ba kayong ipipresenta sa harapan ng ating mahal na Panginoon? Kung wala pa, yan ang hamon sa inyo. Hinahamon kayo ng mahal na Panginoon. Makapagdala kayo ng 10, 20, 30, 100, mapalad ang mga Kristiyano. Ang sabi ng Santiago, mga minamahal, makapagdala ka ng isang kaluluwa at nanumbalik sa mahal na Panginoon, it will cover multitude of sins. Kaya sa hapong ito, huwag tayong magiging parang puste kapag tayo dumalo. Huwag kayong tumingin dito, tumingala sa harapan. Tumingala kayo sa ating mahal na Panginoon, magpatulong kayo. Magpatulong tayo. Ang ating mahal na Panginoon, maminamahal, ay patang-pata na. Kaninang ginawa ang lahat ng mga pangangaral, dala-dala ng mga mangangaral, binabaliwala natin. Alam niyo ba na itong mga pangangaral na ito ay pagmamahal sa iyong sarili, pagmamahal sa iyong kapwa? Isa sa mensahe maminamahal ng ating beloved minister Wildy James Almeida Jr. Huwag tayo maminamahal maging kampante. Maawa tayo at mahabag sa ating kapwa, hindi na nakakadalo. Dati-rati, ginagamit ka para humayo sa kanila. Nagbabahay-bahay ka. Nasaan ka na ngayon? Pati ikay nanlamig na, nanlulupay-pay ka na. Dapat ikaw ngayon ay tagapagpalakas sa kanila. Ibalik mo ang iyong unang pag-ibig. Binanggit maminamahal na hindi pwede. Hallelujah, sabi ng ating mga ngaral, hallelujah, hindi pwede ikay palamig-lamig. Hindi ka pwedeng lukewarm. Hindi ka pwedeng malamig. Kinakailangan mainit lang palagi. Para atin pong matagumpayan itong mga lalang ng dyablo. Malapit na ang katapusan. Malapit na, hallelujah, ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Kaya nga sabi ng mahal na Panginoon, hinirang ko kayo hindi maging palamuti sa mundong ito. Hinirang ko kayo para makita ang aking kaluwalhatian. Ang kanyang kaluwalhatian ay makapagdala ka ng mga kaluluwa sa kanyang banal na paanan. Makita ang naging mainit sa paglilingkod sa iyo hanggang katapusan. Sabi nga ng ating mga ngaral, I have fought a good fight. Aking tinakbo ang aking takbuhin na may pananagumpay. Kaya sa hapong ito, huwag kayong tumingin sa akin, itaas ang iyong dalawang kamay. Manalangin kayo, manalangin tayo. Magpatulong tayo sa ating mahal na Panginoon. Na tayo kahabagan, magkaroon ng pag-ibig sa ating kapwa, pag-ibig sa ating mga sarili. Dakilat po pagpala namin, Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa mga panalangin ng aming dearly beloved pastor na aming natutunan, ba't sila ay nagpasimula sa ministeryong ito, napatunayan nila, naging halimbawa sila, kami ang nagiging bunga, Amang banal. Narito kami nanikluhod sa imal na harapan. Wala kami magawa sa iyo, mga sarili, kundi magtiwala sa iyo. Itong aking mga kapatid na natira, hallelujah, hanggang ngayon, hallelujah, hindi pa nila alam anong kanilang mga kalagayan. Tulungan mo sila, malapay, magkaroon ng pasanin sa kanilang mga sarili. Magkaroon sila ng pasanin para sa kanilang kapwa, sa kanilang mamahal sa buhay. Hallelujah, sa mga taong nangailangan pa ng kaligtasan, mahal na Panginoon. Nakita na namin na sumasa amin ka, araw-araw, gabi-gabi. Nakita namin na sumasa amin ka. Nagtatagumpay kami, kaya naman, mahal na Panginoon, itong mga nanlulugmo, nanlulupaypay, nanlalamig, ibalik mo kalang unang pag-ibig sa iyo, mahal na Panginoon. Panghawakan mo kami, tulungan mo kami, palayain sa mga kanya-kanyang kahinaan, sa matamis sa papayang pangalan ni Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, sa pangalan ni Jesus, ang mga banal, mahal na Panginoon, hallelujah, kahabagan mo ang lahat na narito. Ayaw namin kami manlamig, manlupaypay, gusto namin kami makapagpapatuloy at makapaghanda sa aming mga sarili sa iyong pagbabalik, hallelujah, aming kamtin ang iyong mga pangako, hallelujah, hallelujah. Sa unang dalangin, aming dear beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida, beloved Mama, dear Assistant Pastor Lina Comon Almeida, their beloved children, great-grandchildren, children-in-law, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, panlalamig, panlulupay-pay, di mo nyo kahirapan, lahat ang uri ng makaramdaman, kasaut, in the mighty name of Jesus. Be strong in the Lord, in the power of His might. In Jesus' name, I'm healed. We're healed right now. Vices began. Pagkabakla, pagkatumbuhi, out in the mighty name of Jesus. We're healed. Totally healed. All prayers are answered in the name of Jesus. In the name of Jesus, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord.
Lakasan ninyo mga minamahal. Si hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya tayo mga minamahal ay talagang hindi na ugapay dahil ating pinababayaan natin mga sarili. Ang demonyo mga minamahal ay parang narinig natin palagi sa mga patotoo. Andyan lang yan. Nakaupo sa ating mga ating talukap mata, sa ating mga balikat para tayo laging titing ng mga lupaypay. We are more than conquerors in Christ Jesus. Tayo mga mananagumpay kay Kristo Jesus. Wala pong puwang ang demonyo sa atin dahil tayo mga anak ng Diyos, may kapangyarihan tayo para palayasin siya. Amen? Itaas ating dalawang kamay, lumukso tayo, tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat at huwag magbibiro, tao sa puso upang ating pong makamtan, ating pong maipanatili ang kainitan ng ating paglilingkod sa iyo. Sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee, the word great, worthy to be praised forever and ever. Maminamahal, sa ating mga live webcast viewers, kung mayroon tayong kasama ngayon nandito, mahalaga na inyong makilala ng husto ang ating mahal na Panginoon. Manatili kayo, huwag kayong lagi na lamang nandoon sa panunood ng live webcast. Kailangan po ang fellowship, kailangan natin mukhaan, nandito tayo sa gawain ng malapay noon. Huwag kayo pong magpabaya na lalo na mga kapatiran natin, akala nila okay na yung nakapanood ka na lang. Alam niyo mga minamahal, napakalaki talaga ng kaibahan. Kung ikay nanonood lang, 1/4 lang sa iyong pananampalataya ang marirefresh. Yung 3/4, iba talaga kapag ikaw ay narito sa gawain ng mahal na Panginoon. Kaya kailangan kang dumalo sa mga malalapit na gawain sa buong Pilipinas. Ang daming Jesus Miracle Crusade, hanapin ninyo sa buong Pilipinas dahil saturated na po ang buong Pilipinas. Mayroon tayong 48 countries sa buong mundo. Inyo pong subaybayan yung ating pong live streaming sa YouTube at Facebook. At there are po requirements of the gospel para sa ating mga webcast viewers. At unang-una po dyan, maminamahal, ay pananampalataya. Ang pananampalataya po ay kapanatagan ng mga bagay na hindi nagkikita. Ngunit iyong pinaniniwalaan na kapag kayo'y naniniwala, maminamahal, sumampalataya, lahat ng bagay ay maging posible sa inyo. Ang pangalawa, maminamahal, ay kinakailangan magsisi ka muna sa lahat na iyong kasalanan. Dahil hindi ka tatanggapin ng ating malapay kung hindi ka marunong magsisi. Ang sabi nga ng Biblia, repent. Dahil ang pangatlo po, and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. 3 pong bagay na dapat mong gawin. Magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil pagkatapos mong magkaroon ng pananampalataya, pagkatapos mong magsisi, bautismohan ka sa tubig sa pangalan ni Jesus para lahat ng iyong mga masamang ugali, sa masamang espiritu, mga karamdaman, iwanan mo yan sa tubig at ikaw ay aahon. Ang sabi ng Biblia, Acts 2:38 po yan. At pang-apat po, Diyos na ang gagawa. Kaya kailangan po natin gawin yan dahil yun ang kailangan. So, sa mga baguhan, sa mga ating live webcast viewers, kinakailangan po kayong sumunod sa panalangin. Kaya itaas ang inyong kanang kamay, sumunod kayo sa akin, sasabihin sa minumahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y naniniwala, nagtitiwala. Ako'y makasalanan. Amang banal, nagsisisi po ako. Patawarin mo po ako sa aking nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Ako'y sumasampalataya sa iyo na ikaw ang Diyos na nagkatawang tao. Ikaw ang Diyos na kayang makapagligtas sa akin. Kaya patawarin mo po ako. Dahil sa hapong ito, tinatanggap kita aking sariling tagapagligtas, Diyos, hari ng aking buhay. Ganyan pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, aking hiningang lahat. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa managsitanggap sa iyo, halos sa hapong ito, sa aming pong live streaming, sa aming minamahal mga kapatiran kasama dito sa aming Wednesday service, kahabagan mo sila, patawarin sa kanilang mga kasalanan, isulat mo kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa unang dalangin, aming dearly beloved Pastor Evangelist Wildy Almeida, Assistant Pastor Lina si Almeida, kanilang beloved children, pagpalain mo po ang aming mga live webcast viewers, hallelujah, na tumanggap, seryoso, maging nandito man sa aming crowd, pagpalain mo sila, isulat ang pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, gawin siyang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ang hiniyang lahat. Amen and amen. Praise the Lord. So, mga minamahal, wag kayong mag-absent, wag kayong magpabaya, dumalo kayo. Tulad ng aking sinabi, maminamahal, kinakailangan po kayong dumalo sa gawain ng ating mahal na Panginoon dahil napakahalaga ng pagdalo. Nasa 1 John 1:7 po yan. At ang sabi diyan sa
1 John 1:7, maminamahal, if you are in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another. At bago ko ilisanin ang pulpito at ibigay kay Brother Alvin sa ating mga announcement, maminamahal, mayroon na tayong leaflets, pero take note, makinig ang lahat. Huwag ninyo itong dalhin na para lang papel, na pagkatapos inyong dalhin, patulugin ninyo sa inyong mga Biblia o sa inyong mga bag. Dahil ito po, dati-rati 50 centimos lang po to. Nagiging piso. Ngayon po, 1 peso and 50 centavos na po ito. Grabe, talagang gumagastos tayo para sa mga kaluluwa. Kaya nililimit ko lang po kung pwede kayong magbigay dahil gagamitin lang naman ito para patotoo. Andiyan sa likod yung patotoo. Huwag ninyong ibigay ito na itatapon lang. Kapag kayo po'y namimigay at itatapon lang, huwag na ninyong ibigay, kunin ninyo. Yun lang tatanggap dito ang dapat bibigyan ninyo dahil may halaga ito. At katunayan, hindi lang salapi ang ating pong pinapatunayan dito, kundi napakaraming nagpatotoo. Dahil dito lang, pagka anong sakit sa kanila, sakit sa puso, nilalagay nila ito. Dito sa tapat ng puso. Kung sa likod, nilalagay nila, rayuma, sa tiyan, kung anong mga sakit nila, at talagang pinapahalagahan nila. Tapos itatapon-tapon lang, kaya wag na wag kayong kumuha ng sobra-sobra na patutulugin lang ninyo sa inyong mga tahanan. Hindi ilalagay lang sa inyong mga Biblia o sa inyong mga bag. Kaya pakiusap ko lang, maminamahal, gagamitin natin ito para makapagdala tayo. Tulad ng aking binanggit, magdala tayo ng 10 kaluluwa nitong ating anniversary, na tutuwa ang ating mahal na Panginoon. Dahil sinabi ng Biblia, 1 kaluluwa lang ang ating mailapit, legion po of sins. At grabe po, legion of angels nagkatuwaan sa langit. 1 kaluluwa ating napalapit sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. We love you so much, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Brother Alvin, praise the Lord. God bless you po. We love you in the Lord. Praise the Lord po, beloved ordained preacher, Kuya Bubo niya, amen. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating pong mga announcement, mga minamahal, amen. Ating pong mga regular na announcement, 3 times a week po, mga minamahal, amen, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa Barangay 157, amen. Barangay Baybay Mamarlao along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, alauna hanggang alas 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Ito po ay magsisimula ng alas 9 ng gabi at matatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula po ng alas 9 ng umaga at matatapos po ng alas 3 o alas 4 po ng hapon, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, amen, ipalo po natin, suportahan yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Ang ating pong Facebook and YouTube channel, mga minamahal, amen, ay JMCIM, San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal, amen. At sa ating po mga minamahal, mga kapatiran na hindi na po natin nakakasama, ipalo up po natin sila, mga minamahal, puntahan po natin sila sa kanilang mga tahanan, mga minamahal, at lalo na kung malapit tayo sa kanila, puntahan po natin, mga minamahal. Mag-effort tayo, mga minamahal, amen. At manood po tayo ng ating pong TV program, mga minamahal, alas 10:30 ng gabi, mga minamahal, o alas 10 ng gabi ng Sabado hanggang alas 12 ng hating gabi po yan, mga minamahal. Amen? Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, ang nangangaral sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen? Nais nating madagdagan yung ating mga pananampalataya, ma-revive tayo, mga minamahal, manood tayo ng ating pong TV program. 10 piso, 5 piso, ating idaan po dyan po sa may information, mga minamahal, para po yan sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen? Meron po tayong lihan sa after ng closing prayer sa ating kinaupuan. Manalangin na po tayo dyan ng gusto, mga minamahal. Amen? At lumapit po kayo sa harapan at handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, amen? Lalo na sa ating pong mga minamahal, mga kapatiran, baguhan, lagi tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon upang madagdagan yung ating mga pananampalataya, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay nakukuha, mga minamahal, sa patuloy pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. At ang kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mahigpit, mga minamahal. Kung nais nating makatiyak
makasiguro ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Wag po tayong umabsent. Wag po tayong umabsent, mga minamahal. Lagi tayong dumalo. Miyerkules, Biyernes at Linggo, dumalo po tayo. At agahan naman po natin, mga minamahal. Amen? Upang makasama pa po tayo sa mga pagpupuri, mga minamahal. Amen? At open din po ang pastoral house sa mga nais mag-alay ng mga ayuno. Amen? Pwede kayong makijoin sa pagpupuri, mga minamahal. More praising, more blessing, mga minamahal. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po ay tumayo, mga minamahal. At tayo na po sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At ako na lamang po manalangin. Hallelujah.